Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto-Diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Hulyo 29, tuiga 2025. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita na kita, balita lokal. Tanod member at large matapos makatiro sa sulangan na dumangga sa Iloilo. Pamilya sa biktima dismayado sa mga barangay opisyal. Punong barangay nagpathag nga wala sang pinilian ang mga barangay tanod. Sa kangot sining balita kasilingan sang biktima nga sa pagkaluthang nagakahangawa. Chief Tanod nga panindugan nga hindi matuod nga nagpamaliban nga magbulig sa duha sini ka mga kasimaryo. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita lokal driman sa aton sini nga pagpangalagad sa bumbuhanay sa Udo. Ginbakbak nga karsada sa JM Basa wala mabutangan sang husto nga early warning device. Ang early warning device dalani sa kontrata mo sa aton sining mga kabumbo. No, ti subong araw binakbakan dira kag as per information duay pa kuno sang proper coordination sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Magpugok kaning dalagan sang trapiko karon base pahiwitan na lang mga tawo nga sa likod sining proyekto. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpangalagad, President Bongbong Marcos ginpanawagan nga banhawon sa mga tawo sa gobyerno ang napatay nga huya. Kung paano nga ginpanawagan sa presidente ta balikan ta na karon sa aton sinibanay nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized. Komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ika-29 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ating mga headlines,
Desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara ay tinutulan ng ilang mambabatas pero itong si Senate President Escudero nagpaliwanag sa kanilang stand ukol sa naturang usapin. Ilang mambabatas naman hinamon ng Pangulo ng walk the talk laban sa korupsyon. At sa police report, may update tayo mamaya kaugnay dun sa 10 bilanggo na nakatakas dyan sa piitan sa lalawigan ng Batangas, Limarito ay nagtangkang pumuslit patungo ng Metro Manila. At abangan rin mamaya sa ating international news, 5 patay at 12 naman ang sugatan sa pamamaril sa Midtown Manhattan. Sa atin pang dagdag na balita, ilang mga Pinoy dun sa Thailand naapektuhan na rin ang kanilang trabaho dahil sa nagpapatuloy pa rin na kaguluhan sa pagitan ng Cambodia at Thailand. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Hinamon ngayon ni Liberal Party list o mamamayang Liberal Party list Representative Leila de Lima si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na patunayan ang kanyang paninindigan laban sa isyu ng korupsyon matapos ang ika-4 na State of the Nation address nitong araw ng Lunes. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni de Lima na dapat magpakita na maging ehemplo ang Pangulo kung talagang seryoso siya sa kanyang mga sinasabi. Pinuri naman ni de Lima ang talumpati ng Chief Executive lalo na ang matinding babala nito laban sa mga hocus-pocus sa mga flood control projects at sistematikong katiwalian sa mga proyektong ng pamahalaan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. So, bihira naman kasi natin makita yung Pangulo na medyo may matapang yung kanyang stance. And actually, I see it as really one of the causes kung bakit may mga nag-aabuso, kung bakit marami pa rin yung mga korap. Ipakita niya ngayon, pinapakita niya ngayon, pero dapat hindi siya huminto doon lang sa sinabi niya sa SONA, kundi kailangan talagang may mga konkreto na mga follow-up steps yung kanyang administrasyon, lalo na yung mga relevant agencies, diba? Yung sa DPWH, tapos yung mga pag-iimbestiga sa Office of the Ombudsman, sa NBI, sa DOJ, ay kailangan may mga sampulan na sila kaagad-agad, and then isustain nila yon. That's the only way para hindi man talaga totally eliminate, but at least reduce drastically yung mga cases of corruption dyan sa mga infrastructure projects na yan. For many years, yan talaga ang nakikita natin. Yan ang rinireklamo natin. Bagyan ang mga pahayag ng mambabatas na si Representative Leila de Lima sa exclusive interview ng Bombo Radio. At ayon pa kay de Lima, naging malakas ang dating ng mensahe ng Pangulo kaya ito ay umani ng malakas na palakpakan mula sa mga mamamayan at ganun din sa mga mambabatas na personal na dumalo. Ngunit ibinahagi rin ito na ayon sa kanyang obserbasyon, ang resulta ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay hindi naman ito bagsak, ngunit hindi niya masabi na ito ay pasado na. Kaugnay niyan, narito pang karagdagang pahayag ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. I cannot say na bagsak. I also cannot say na pasado. Kasi may mga puntong maganda, pero nga sana nga ay mag-walk the talk siya, mapatunayan niya na seryoso siya dun sa mga yon. At meron din nakukulangan ako at parang nagdududa ako sa mga sinabing mga certain items sa sinabi niya, lalo na sa PhilHealth. Na ngayon ko lang nga alam na yung mga libre na pala yung mga ganon. Yung mga health services na yun, dialysis, cancer patient, operation, pag inopera ka, pag sa public hospital ka, libre na pala. Mukhang hindi yan alam ng karamihan. Bagyan ang pahayag pa ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines.
Samantala, umani naman na mahigit 100 ulit na palakpakan at isang standing ovation na ika-4 na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ginanap kahapon. Tumagal ng 1 oras at 11 minuto ang talumpati ng Pangulo katulad ng haba ng kanyang State of the Nation address noong taong 2023. Kabuang 124 na beses pinutol ng palakpakan ng kanyang talumpati habang inilalahad niya ang mga inisyatibo at tagumpay ng administrasyon sa iba't ibang sektor gaya ng agrikultura, transportasyon, kalusugan at palakasan. Kabilang sa mga tinutukan ng Pangulo ay ang pagsusumikap ng pamahalaan na maibaba sa 20 pesos kada kilo ang bigas, mga plano upang tugunan ng mental health concerns ng kabataan at yung babala laban sa mga umano'y manipulador ng mga presyo ng palay at mga sangkot sa irregularidad sa mga flood control projects ng gobyerno. Gayunman, hindi nabanggit ni Pangulong Marcos ang ilang isyu na mainit sa publiko tulad ng tensyon sa West Philippine Sea, online gambling at ang status ng ban sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS at ang usap-usapang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Naghatid niya sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naniniwala si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ng ika-4 na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpapakita ng kanyang tunay na pagpapahalaga sa ating bansa at sa mahihirap na Pilipino. Nabanggit kasi ng Pangulo ang plano ng kanyang administrasyon na palawakin pa ang saklaw ng social programs kung saan tulad na lamang ng Pantawid Pamilyang Pilipino program at Walang Gutom program, pati na ang Tarabasa Tutorial Program. Kasabay nito ay ipinangako naman ng kalihim ang kahandaan ng Department of Social Welfare and Development para tumugon sa panawagan ng Pangulo. Inihalimbawa ng kalihim ang mahigit 1.4 na milyon na mga Pilipino na natulungan at napaganda ang kalidad at antas ng kanilang pamumuhay. Ayon pa kay Gatchalian, mas lalaliman pa ng mga social workers ang ginagawang case management upang mas marami pa ang makapagtapos mula sa hanay ng mga anak ng mga miyembro ng 4Ps program at magkaroon pa ng mga karagdagang benepisyo na nakalaan para sa kanila. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Rex Gatchalian. Natutuwa kami dahil ipinakita na naman ng Pangulo ang pagpapahalaga niya sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa ating mahihirap na mga kababayan. Ang panata namin dito sa DSWD, una, lalo pa namin pagbubutihin ang 4Ps program. Kung nakapagpatapos na tayo ng 1.4 million na mga pamilyang Pilipino patungo sa self-sufficiency o sa mas mabuting antas ng buhay, pag-iigtingin namin ang case management ng mga social worker natin para mas marami pa tayong mapagraduate mula sa 4Ps program at mas marami pa tayong matulungan na mga nangangailangan na maipasok sa Tinigyan ni Secretary Rex Gatchalian ng Department of Social Welfare and Development. Natutuwa rin daw ang kalihim na binanggit ni Pangulong Marcos ang inisyatibo ng kanilang ahensya na wakasan ang kagutuman at malnutrisyon sa ating bansa. Tinukoy pa ng kalihim ang Walang Gutom program ng ahensya kung saan ay iniulat ng Pangulo sa kanyang ika-4 na State of the Nation address na hanggang 300,000 beneficiaries ang tuloy-tuloy na nakikinabang at inaasang madaragdagan pa sa mga susunod na taon. Ayon kay Gatchalian, mula sa pagdoble ng naturang bilang upang maabot ang mahigit 600,000 beneficiaries ay inaasahan ang paglobo pa lalo nito sa mga darating na panahon. Sa susunod nga na taon ay sasakupin na ang lahat ng nasa 750,000 food for Filipino families sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito pa mga karagdagang pahayag ni Secretary Rex Gatchalian. Tuwa rin kami na in-acknowledge ng ating Pangulo ang flagship anti-hunger program ng DSWD. Ang panata namin, kasama ng vision ng ating Pangulo, wawakasan natin ang kagutuman once and for all. At the end of the year, mula 300,000, magiging 600,000 na ang mga magiging benepisyaryo ng Walang Gutom program. At next year, sasakupin na natin ang buong 750,000 na food poor Filipino families.
kaparehas ng vision ng ating Pangulo. Isiguraduhin ng DSWD na pagbaba niya sa kanyang pwesto sa 2028, wala nang pamilyang Pilipino na nagugutom. Tinigpahuyan ng kalihim ng Department of Social Welfare and Development si Secretary Rex Gatchalian. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, ito namang Party List Representative, pinuri si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa matapang na pahayag na panagutan ang mga korap na opisyal na nasa likod ng Ghost Flood Control Projects. Maghahain naman ng resolusyong isusulong buksan ang BICAM sa budget deliberation ng mamamayang Liberal Party List na si Representative Leila de Lima. Narito ang mga bahagi ng balita ni Bombo Annalise Soberano. Pinuri ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na papanagutin ang mga nasa likod ng mga palpak at ghost flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa panayam ng Bombo Radio kay De Lima, kanyang sinabi na gustong-gusto niya ang naging pahayag nito ng Pangulo dahil bilyong-bilyon na pondo ang nawawala at ang mga kababayan natin ang nagsasakripisyo at nahihirapan sa tuwing may kalamidad. Diin ni De Lima, nararapat lamang na managot ang mga walang konsensyang mga opisyal na nakikipagsabwatan sa mga kontratista para lamang makapagkupit ng pera. Hindi naman masabi ni De Lima na pasado o bagsak ang ulat sa bayan ng Pangulo. Gayong may maganda siyang sinabi. Diin ng mambabatas, ilan kasi sa mga ipinagmamalaki nitong programa ay kailangang i-fact check muna, gaya ng pinalawak na serbisyo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth at iba pa. Dagdag pa ng mambabatas, nakukulangan din siya sa sona ng Pangulo. Pero pagtiyak ni De Lima na bilang miyembro ng minority ng House of Representatives, magiging fiscalizer siya at papanig sa tama at ipaglaban ang mga nararapat. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Leila de Lima sa panayam ng Bombo Radio. Yan, gusto mo na makarinig kanina. Nakita niyo naman kung gaano siya pinalakpakan. Kasi naman tama yung punto niya doon. Na ano pa ba ang rason kung bakit ganyan pa rin every time na sinasaalanta tayo ng mga ganyan na bagyo which causes floods or massive flooding. Ayan, wala pa rin magkikitang pagbabago. So where's the money? I mean, these are billions and billions of pesos. So alam naman natin, may mga naririnig tayo na ilan dyan, mga ghost projects, yung ilan dyan, yung mga substandard, yung mga projects kasi nga ay Samantala, isusulong din ni Representative De Lima ang isang resolusyon na layong buksan ng publiko ang bicameral sa pagtalakay sa pambansang budget. Anya panahon na gawin ito dahil nabatid na maraming mga anomalya ang nangyayari sa bicameral conference, lalo na ang ginagawang mga insertions ng mga mambabatas. Ang pahayag ni De Lima ay kasunod ng banta ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi nito lagdaan ang 2026 national budget kung hindi nakaangkla sa National Expenditure Program ng gobyerno. Pakinggan natin muli si Representative Leila de Lima sa pagtatanong ng Bombo Radio. This is budget, ma'am. What do you intend also to do? Kasi nga, di ba, may mga issues sa insertions. Ano ang gagawin niyo? Okay. Meron po akong sinamahan na lalabas po yung resolution. I just don't know when. I'm part of that group of members of the House of Representatives na mag-file ng resolution advocating or insisting on open BICAM. Kasi maraming kalokohan nakita natin sa BICAM level na naiiba. Ginabago nila yung mga napasa na. Si Representative Leila de Lima. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 14 na minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Karagdagan pa ho sa mga balita dito sa Bombo Network News, yung desisyon ng kataas-taasang hukuman na nagtukoy bilang unconstitutional yung articles of impeachment laban doon sa kasong impeachment dito kay Vice President Sara Duterte ay tinutulan ng ilang senador. Pero itong pinuno ng mataas na kapulungan ng Kongreso nagpaliwanag naman hinggil sa kanilang stand. May balita si Bombo JC Galvez.
Mariing ng ilang senador ang naging desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional at labag sa right to due process ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa isang joint statement ni Senators Bam Aquino, Risa Ontiveros at Kiko Pangilinan, sinabi ng tatlong senador na sinunod ng Kongreso ang umiiral ng mga tuntunin at batas sa pagtransmit ng mga reklamo. Anila, ang pagbago ng kahulugan ng salitang initiate sa impeachment pagkatapos ng lahat ng nangyari ay parang pagbabago ng patakaran habang tumatakbong laro kung saan anila hindi ito makatarungan. Bagamat maaaring legal ang naging pasya ng Korte Suprema para kay dating Supreme Court Justice Adolfo Ascuna, ito ay hindi makatao o makatarungan, lalo na kung titingnan ang epekto nito sa proseso ng pananagutan sa pamahalaan. Hinimok ng tatlo ang Supreme Court na muling isaalang-alang at gamitin ang dalawang prinsipyo na matagal na nitong pinangahawakan, ang prinsipyo ng katarungan at doktrina ng operative facts. Samantala, sa pulong balitaan, sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero, bagamat wala sa agenda sa caucus ang usapin na impeachment, nakatitiyak daw siya na mabubuksan ito sa pagpupulong. Ngunit ipinaliwanag ni Escudero nang magpapasya kung itutuloy o hindi ang impeachment trial ay lahat ng senador sa pamamagitan ng boto. Ngunit dapat anyang galangin ang naging pasya ng Supreme Court dahil kung hindi ay posibleng magkaroon ng constitutional crisis. Hindi porkit tagapangulo ako ng Senado, kamay ko lamang ang nagdadala ng tiyempo at magdidikta ng direksyon ng Senado. We are a collective body and we will be deciding upon these matters collectively also, after deliberation and via a vote. Personally, ang posisyon ko ay bilang abogado ay ito. Nagdesisyon ng Korte Suprema, sang-ayon ka man doon o hindi, dapat ito'y sundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin. Nang matanong naman ng senador kung magbobotohan sila bilang impeachment court, paliwanag nito, walang jurisdiction ng impeachment court, batay na rin sa naging desisyon ng kataas-taasang hukuman. Mas mainam anyang Senado ang magpapasya sa halip na impeachment court. Nakalagay kasi sa desisyon ng Korte Suprema, walang jurisdiction ang impeachment court. Walang jurisdiction ng Senado. Nadinggin pa ang mga articles of impeachment. Naalala nyo, bago kami nag-convene, binasa yung articles of impeachment, at least in dulo man lang, bago kami nagka-jurisdiction. Ang sinasabi ng Korte Suprema sa desisyon nila ngayon ay unconstitutional yung articles of impeachment. Kaya walang jurisdiction yung Senado. At pag sumumpa yung mga bagong halal na senador, they will swear to do impartial justice during trial. Wala na nga jurisdiction eh. Sa tingin ko, mas safe na Senado ang magpapasya kaugnay nito, imbis na impeachment court, dahil baka matingnan pa na paglabag ang pag-convene ng impeachment court matapos ang naging desisyon ng Korte Suprema. Nakatakda ang caucus sa pagpupulong ng mga senador mamayang hapon para pag-usapan ang mga priority measures ng mga senador. Posible rin mabusisi o matalakay ang iba't ibang issue, partikular na nakabinbin na impeachment trial laban kay VP Sara Duterte. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Nakatakas ang 10 preso mula sa Batangas Provincial Jail nitong Lunes ng umaga. 5 mula rito ang nagtangkang pumuslit patungong Maynila sa pamamagitan niyan ng pagsakay sa isang pampasaherong bus. Ayon sa Batangas Provincial Police Office, plano talaga ng mga preso na magtungong Maynila at doon magtago. Matapos ito ay nakatanggap ng ulat ang mga otoridad, ay agad naman na nagtalaga ng kapulisan ang Batangas Provincial Police Office at maging ang kanilang squadron upang rumisponde sa insidente. Natunton at naharang agad ang papasaherong bus na sinakyan ng 5 preso. Nagkaroon naman agad ng dialogo at pakikipagdiskusyon sa pagitan niya ng mga otoridad at ng mga preso dahilan para maaresto muli itong 5. Sa kahiwalay naman ng operasyon ay naaresto ang 3 iba pang kabilang sa mga tumakas na preso habang patuloy na hinahanap ang 2 iba pa. Samantala, kaugnay sa insidente ay nilinaw ng Batangas Provincial Police Office na walang nangyaring hostage taking sa insidente at wala ring nasaktan sa mga pasahero ng bus. Patuloy naman ang ikinakasang operasyon upang matunton ang 2 iba pang pasahero.
Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nangako ang National Electrification Administration ng mas malawak pa na power service bilang tugon sa naging ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung babalikan mga kabombo sa ika-4 na ulat sa bayan ng Chief Executive ay tinukoy nito ang milyon-milyong mga mamamayan na hindi pa naaabot ng maayos na power service. Dito ay tinukoy ng Pangulo ang kanyang naging kautusan sa Department of Energy at National Electrification Administration na madaliin na ang pag-abot sa kanilang mga target sa kabila ng mga sitwasyon na ating kinakaharap dahil sa sunod-sunod na sama ng panahon hanggang ito ay maisakatuparan. At target nila na sa 2028 ay makumpleto ang naturang power distribution areas na mapagkalooban ng angkop na supply ng kuryente. Bilang kasagutan nga ay nangako itong si National Electrification Administration Administrator Antonio Mariano Almeda na lalakihan pa ng kanilang opisina ang paglalagay ng mga solar home system at pagsusulong doon sa mga renewable energy solution. Dapat din umano na magkaroon ng angkop na pagtugon at mapunta at mabigyan ng maayos na serbisyo ang mga geographically isolated areas at disadvantaged areas na tinutukoy ng kanilang tanggapan. Bahagi ito anya ng 2023 to 2028 National Electrification Plan na nagsisilbi namang guide para sa kanilang opisina upang mapailawan ang mas marami pang barangay, mga sitio at wala pa ring kuryenteng mga lugar sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Tiniyak naman ng opisyal ang maigpit na pagtutok doon sa mga electrification project at ng Department of Finance, lalo na sa mga lugar na matagal nang hindi naaabot ng kuryente at sa mga lugar na hindi matatag ang supply ng kuryente at ang angkop na budget ay dapat umano na maipagkaloob alinsunod sa kanilang pangangailangan. Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, umabot na sa 34 ang bilang ng mga nasawi dahil sa epekto ng southwest monsoon o hangin na bagat na pinalala ng mga nagdaang bagyong Krising, Dante at Emong. Ayon yan sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ngayong araw ng Martes. Pinakahuling naiulat na 3 ang nasawi ay mula sa region ng Calabarzon. Karamihan sa mga nasawi ay mula sa National Capital Region na may 9 na bilang, 8 sa Calabarzon at 6 sa Western Visayas. Habang iniulat din na nasa 7 pa ang nawawala habang 18 naman ang sugatan. Mahigit 6.6 milyong katao sa buong bansa ang naapektuhan ng mga kalamidad kung saan umabot na ito sa 7.3 billion pesos ang pinsala sa infrastruktura at 1.6 billion pesos naman sa sektor ng agrikultura. Sa iba pang balita, ipinahayag ng Department of Foreign Affairs na 68 mga Pilipino na nakakulong sa United Arab Emirates dahil sa iba't ibang kaso na kanilang kinakaharap ang nabigyan ng pardon noong nakaraang buwan. Ayon nga sa ulat ng Department of Foreign Affairs, ang pagbibigay ng clemency ng United Arab Emirates sa panahon ng Idul Adha ay isaan niyang makataong hakbang at patunay ng matibay na ugnayan ng Pilipinas at ng United Arab Emirates. Sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong araw ng Lunes, nagpasalamat siya sa United Arab Emirates, Oman, Qatar, Bahrain at Kuwait sa pagbibigay ng pardon sa mga Pilipinong nakakulong sa kanilang mga bansa. Samantala, tinatayang mahigit 10 milyong Pilipino ang nagtatrabaho sa ibang mga bansa kung saan ay nasa 3 bilyong dolyar ang nanatiling source ng Pilipinas para naman sa malaking bahagi ng foreign exchange na naipagkakaloob sa pamamagitan ng pagsisikap ng ating mga manggagawang Pilipino. Bombo International News.
Patay ang isang pulis sa New York at 4 na iba pa ang sibilyan na matapos mag-amok ang isang lalaki sa Midtown Manhattan gamit ang AR-style rifle kung saan dosena naman ang napaulat na nasugatan sa insidente. Nangyari ang pamamaril sa isang gusali sa Midtown Manhattan na tinutuluyan ng malalaking opisyal sa financial firms nitong Lunes ng gabi. Ayon sa ulat, may suot na bulletproof vest ang suspect at nagbarikada umano sa loob ng gusali na matatagpuan sa 345 Park Avenue bago tuluyang na-neutralize ng mga otoridad. Kinilala ng pulisya ang suspect bilang isang 27 anyos na lalaki mula sa Las Vegas. Nabatid naman na natagpuang wala ng buhay ang suspect na hinihinalang nagpakamatay umano ayon sa mga otoridad. Kinumpirma naman ni Mayor Eric Adams na maraming nasugatan sa pamamaril, habang sinabi naman ng New York Police District Commissioner na kontrolado na nila ang sitwasyon. Tumugon na rin ang Federal Bureau of Investigation upang tumulong habang nagpapatuloy ang investigasyon kung saan hindi pa malinaw ang motibo ng pamamaril. We had a shooting here with multiple injuries. The perpetrator, the known perpetrator, is bahagi yan ng pahayag ni Mayor Eric Adams ng New York. Mga kabombot Star Nation, bahagyang bumaba naman ang bilang ng mga nagugutom sa buong mundo noong taong 2024 sa tinatayang 8.2%, ngunit patuloy itong tumataas sa ilang bahagi ng Africa at sa kanlurang Asya. Bagamat may pagbuti sa Timog Asya at Latin America, mahigit 307 million naman sa Africa at 39 million sa kanlurang Asya ang nakaranas pa rin ng gutom. Ang mataas na food inflation mula 2020 to 2023 ay nagpapabagal sa pagbangon ng seguridad sa pagkain pagkatapos yan ng pandemya. Sa kabila ng pagtaas ng presyo, nabawasan ang bilang ng mga hindi kayang bumili ng masustansyang pagkain sa buong mundo, ngunit dumami pa rin sila sa mga bansang mababa ang kita. Nagpakita naman ang ulat ng global progress sa nutrisyon ng mga bata, gaya ng pagbaba ng stunting at pagtaas ng eksklusibong breastfeed. Nanawagan ng mga ahensya ng United Nations ng pinagsamang hakbang mula sa pamumuhunan sa agrikultura hanggang sa pagpapalakas ng mga social safety net upang masigurong walang maiiwan sa laban kontra gutom. Bago tayo umusad mga kabombo at mga ka-Star Nation sa iba pang malalaking balita ngayong araw ng Martes, makakausap natin sa pagkakataong ito ang tagapagsalita ng Quezon City Police District upang i-assess mga kabombo yung nakalipas na okasyon ukol sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At kapiling natin sa ating linya ng ating komunikasyon si Quezon City Police District Spokesperson, Police Captain Feby Madrid. Magandang araw po ang aming pagbati mula sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program. Magandang hapon po, Bombo Dennis and Bombo Jaira at sa lahat po ng taga-subaybay ng inyong programa. Nais po naming malaman ano po ang inyong overall assessment doon po sa naging handling ng ating peace and order situation dyan po sa mga venue na talagang naging abala nitong araw ho ng pagdaraos ng State of the Nation Address, 4th State of the Nation Address ni President Ferdinand Marcos Jr. Sa pangkalahatan po, naging mapayapa ang 4th State of the Nation Address ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. At wala naman pong naitalang major untoward SONA incident kahapon. Zone, maliban doon sa mga mismong pinagtipunan ng mga nagsagawa ng demonstrasyon, may ibang mga sitwasyon din ho ba na kinailangan ng pagtugon ng Quezon City Police District knowing na napakalaki po ng inyong area na nasasaklaw dito sa Metro Manila at milyon din ang mga residente ho dyan? Ang Quezon City Police District naman at ito po ay katuwang din natin ang ating National Capital Region dahil ito ay national event. So mapayapa naman nating na i-implement yung ating mga security measures na napagplanuhan na amount before nitong SONA at yun nasunod naman po ang ating nailatag na mga security deployment. So we can assure the public na magagampanan ng inyong pong kapulisan ang kung ano man na kailangang ma-address dito sa ating area of responsibility.
Captain, meron din pong ilang katanungan. Ang akin hong katandem dito, si Bombo Jaira Hangayo, hinggil naman sa iba pang mga partikular na usapin, may kinalaman sa seguridad o ano pa man. Bombo Jai, with your questions? Yes, Bombo Dennis. Captain, kahapon nakataas ang alerto ng pulisya. Ngayon po ba lifted na po ba ito? Kasabay ng iba pang protocol sa inyong hanay, kagaya ng bawal na pag-absent at iba pa? Ang downgrade ng alert status naman po ay iniintay na lang po natin. So dahil nga may mga bago pa naman itong zona ay na mayroon namang mga deployment tayo dito sa ating mga kababayan na nangailangan ng sa search and rescue sa habagat at ang ating bagyo ay patuloy pa rin po kami nasa full alert status pa rin po ang inyo pong kapulisan. Okay. Obserbasyon, ilan rating ang maibibigay niyo po sa seguridad na pinerform ng ating hanay? We have done our 100%. Opo, ang atin naman po na kung ano po yung ating naging comprehensive security plans ay nailatag po natin, na-execute po natin ng maayos. So, sa ngayon, on our end kami, we give our best. So ang atin, ang pagbibigay siguro ng rate, hindi naman natin pwedeng kami ang mag-rate sa sarili natin, kundi kayo po, ang ating mga mamayan po, I think na mas may karapat dapat na mag-rate kung ano po ang ating naibigay sa kanila na serbisyo. Captain, siguro malaman na lang din po namin kung ano yung mga upcoming activities, events dyan ho sa Quezon City na saklaw ho ng inyong hanay upang imantini ang kaayusan at kapayapaan para ho sa kabatiran na rin ng ating mga taga-subaybay, di lamang sa Metro Manila kundi maging sa iba pang mga lugar. Go ahead, Captain, please. Yes po, ang Quezon City Police District po sa pamumuno ng aming Officer in Charge, Police Colonel Randy Glenn Silvio ay patuloy po sa aming pagsasagawa ng aming mandato na magbibigay ng mabilis na aksyon, swift and responsive police service sa ating mga mamamayan. At ngayon po, dahil may mga pangyayari na may mga sunod-sunod na pagbagyo at yung habagat, ay patuloy pa rin po kami nakaantabay na magbibigay ng anumang tulong sa ating mga mamamayan, lalo na po dito sa ating mga Q citizens. Naka-ready po ang ating search and rescue team at anytime po ay handa pong maglingkod sa inyo ang inyong kapulisan. At sa mga nais pong dumulog, tumawag lamang po kayo sa ating TNT hotline na 911 at dito po sa Quezon City meron po tayong helpline na 122. Marami pong salamat. Okay, with that, maraming salamat din po sa mga ibinahagi po ninyo na mga impormasyon para sa tanghaling ito at sa mga taga-subaybay na rin ng Bombo Radio Philippines. Siguro from time to time kami muling makikipag-ugnayan sa inyo, lalo na doon sa iba pang mga aktibidad na kayo yung makakatugon sa amin pong ilang mga katanungan. Thank you so much. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Captain Pepe Madrid, tagapagsalita ng Quezon City Police District, hinggil ho doon sa naging aftermath ng State of the Nation address in terms of peace and order situation dyan ho sa bahagi ng Quezon City. Sapagkat nandyan ho ang Batasan Complex at ganun din yung mga rally zone na naitakda kaugnay ho ng naturang aktibidad. Kasabay nga itong mga kilos protesta ng iba't ibang sektor, iba't ibang grupo, naghahain naman ho sila ng kanilang aplikasyon para dyan sa pagdaraos ng rally. Tuloy tayo sa iba pang mga balita. Maraming magsasaka ng palay ang nagbabalak na huwag na munang makapagtanim nitong cropping season dahil sa sunod-sunod na naitalang pagkalugi sa kanilang hanay. Ayon kay Jason Kainglet ng Samahang Industriya ng Agrikultura, ang farm gate price ng palay ay bumagsak sa 8 piso hanggang 12 pesos para sa kada kilo. Napakababa ng production cost na nasa 13 pesos sa kada kilo, ngunit mas mababa pa yung bentahan, kaya naman lugi umano ang mga magsasaka. Sa ilang lugar nga, kagaya sa parte ng Mindanao, may ulat na hanggang 7 pesos na lamang ang kada kilo ng kanilang produkto at hindi nakakasulit mula dun sa mga ginastos ng kanilang
mga grupo at mismo ng mga individual na magsasaka para mapunan yung kanilang pagkalugi. Dahil sa mababang presyo ng karamihang kita ng mga magsasaka ay napupunta lang ang mga ito sa pagbayad ng utang, maging sa binhi, abono at labor cost. At yung mga magsasaka na nagsasabi na wala silang natitirang kita ay ganun din ang sentimiento ng ilan pang mga lugar kahit 4 na buwang trabaho ang ginugugol para sa pagtatanim, ngunit kalaunan ay pagka na-distribute naman yung kinita ay wala nang natitira sa kanila. Ayon pa sa samahan ay hindi sapat ang tugon ng gobyerno sa hinaing ng mga magsasaka. Bagamat may mga programa kagaya ng 20 pesos na kada kilo ng bigas na bahagi ng mga programa ng gobyerno para sa ilang consumers ay hindi mo ito direktang nakakatulong doon sa farm gate price para sa palay. Ang National Food Authority ay meron namang limitadong budget at kapasidad sa pagbili ng palay. Kaya hindi nito kayang saluhin ang lahat ng ani ng mga magsasaka. Hinimok na lang ng sinag ang pamahalaan na habulin yung mga trader na nagsasamantala at ganun din yung mga bumabarat sa presyo ng palay at may mga panukala rin na itaas ang floor price para sa palay sa 17 pesos ang kada kilo, para naman sa fresh at 23 pesos ang kada kilo para sa mga napatuyo na upang makasiguro na may kikitain naman ang mga magsasaka. May babala rin ang Palasyo Malacanang na maaaring kasuhan ng economic sabotage yung mga trader na nagsasamantala sa ating mga magsasaka. Kung magpapatuloy ang ganitong kalagayan, posibleng bumaba ang produksyon ng palay sa susunod na taon dahil nga mas kakaunti na magiging local products ng ating mga kababayang magsasaka. May ulat na nasa 324,000 na trabaho sa sektor ng pagsasaka ang nawawala mula naman nitong buwan ng Abril hanggang Mayo ng taong kasalukuyan. Samantala, nangako naman ang Department of Budget and Management na pagtutuunan ng pansin ng mga pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagpapabuti o pagpapabuti sa mga proyekto ng pamahalaan na may kaugnayan sa infrastruktura, edukasyon at kabuhayan. Ang mga naturang sektor ang ilan sa mga nagsilbing focus ng Pangulo sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address. Ayon naman kay Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman, mahalagang hindi lamang sa datos makikita ang pag-angat ng ekonomiya ng bansa, kundi dapat ding nararamdaman ito ng mga mamamayan. Dahil dito mahalagaan niya na magamit ang pondo ng gobyerno sa makataong paraan, mailaan ito sa mga proyektong mapapakinabangan ng lahat at tuluyang magpapaangat sa kanilang buhay. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos na hindi niya aaprubahan ang anumang panukalang budget para sa taong 2026 na hindi nakabatay sa National Expenditure Program. Panawagan naman ni Pangandaman sa mga mambabatas, dapat ay sundin ang direktiba ng Pangulo para mas sigurong makatao, makabuluhan at walang korupsyon sa paggastos ng pondo at hindi lang ito nasasayang. Oras natin mga kabombo at mga Kastar Nation, 22 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa tayo sa mga karagdagang balita sa Bombo Network News. Naging mapayapa naman sa kabuuan ang pagbabantay ng hanay ng mga otoridad, hindi lamang dyan sa Quezon City kundi maging sa ibang bahagi ng Metro Manila. May mga naitakda kasi na mga rally zone sa ibang parte ng Kalakang Maynila na bahagi ng pinagting na kampanya at maximum tolerance naman ang ipinagkaloob ng hanay ng pambansang pulisya. Ay nga kay Police Colonel Randy Glenn Silvio, ay walang naitalang kaguluhan mula sa kanilang panig at ganun din sa kanilang isinagawang monitoring sa iba pang area dito sa Metro Manila. Lalo na at tiniyak naman ng pambansang pulisya na pinairal nila ang maximum tolerance sa lahat ng pagkakataon. Ibig sabihin ay hindi makikipag-engage sa mga away ang mga tauhan ng pambansang pulisya. At malaking bagay anya ang pakikipagtulungan ng mga grupo na nagsagawa ng kilos protesta dahil sumunod naman ang karamihan sa kanila sa mga panuntunan na una ng itinakda kalakip ng ibinigay na permit para sa kanila. Ayon pa kay Colonel Silvio, humigit kumulang sa 4,000 individual ang nakisali sa mga serye ng kilos protesta. Malaking bahagi ng mga ito ay isinagawa malapit nga dyan sa may area ng Commonwealth Avenue, pero meron ding nagdaos ng kahalintulad ng mga programa sa iba pang parte ng ating bansa.
Kasabay nito ay nagpasalamat naman ang hanay ng pambansang pulisya sa mga nakipagtulungan, mga force multipliers sa kanilang grupo, kabilang na ang Metropolitan Manila Development Authority at mga barangay tanod dyan sa mga lugar kung saan idinaos ang kahalintulad na aktibidad kasabay ng talumpati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang batasang pambansa kung saan naman idinaos ang State of the Nation Address ay sakop nga ng Quezon City Police District, habang ang ibang area ay meron din mga programa na naisagawa ang ilan pang grupo kasabay ng ulat sa bayan ng Pangulo. Sa bagay ito, mga Bombo Nation, kuha tayo ng iba pang mga balita sa ating news team. Mga abogado, giniit na hindi na dapat pang ituloy ng Senado ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ang constitutional crisis naman ay nakikitang mangyari sakaling ibaliwala ang naging desisyon ng Korte Suprema. May mga balita dyan si Bombo Grant Hilario. Giniit na isang abogado at kasalukuyang tagapagsalita ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP laban na si Attorney Ferdinand Topacio na hindi na dapat pang ituloy ng Senado ang paglilitis kontra kay Vice President Sara Duterte. Sa isang eksklusibong pareham ng Bombo Radio sa naturang tagapagsalita, kanyang binigyang din ang kahalagahan sa naging desisyon ng kataas-taasang hukuman. Naniniwala kasi siyang dapat sundin ng Senado, tumatayo bilang Senate Impeachment Court ang deklarasyon ng Korte Suprema hinggil sa Articles of Impeachment laban sa Vice Presidente. Matatandaan na nito lamang nakaraan ay idineklara ng Supreme Court na unconstitutional ang ipinasang Articles of Impeachment ng Kamara sa Senado. Nakapaloob sa desisyon ng maestrado, basihan nila rito ang one-year rule sa pag-aay ng impeachment complaint at maging paglabag sa rights to due process para sa akusadong opisyal. Kaya't ang abogadong si Attorney Ferdinand Topacio ay mariing inihayag ang pagtutol sa posibilidad na ipagpatuloy pa ng Senado ang naturang impeachment proceedings. Narito ating pakinggan ang eksklusibong pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, ang spokesperson ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP laban. Kung sino man ang nagpapayo sa kanila na tinatawag nilang legal luminary, hindi po mga legal luminaries yun. May diferensya po yun. Sapagkat nakasaad na mismo sa saligang batas na ang Korte Suprema ang final arbiter, ang huling tagapagpasya kung ano ang constitutional o hindi constitutional. Ang gusto po kasi nito mga tao ito ay pahabain ang usapin at pagkaroon ng constitutional crisis. Dapat mahiya po sila sa kanilang buto sa pagpapayo ng alam naman nila po, at even a first-year law student ay alam yan na mali yang kanilang payo na pwedeng ituloy. Hindi po pwedeng ituloy yan. At kanya pang idinagdag na posible magkaroon ng constitutional crisis kung ipipilit pang ipagpatuloy ang naturang paglilitis laban sa ikalawang Pangulo ng bansa. Buhat nito ay may isa pa niyang iginit na wala ng jurisdiksyon ng Senado na magsagawa pa ng impeachment trial kaugnay sa mga kinakarap na paratang ni Vice President Sara Duterte. Aniyay, may tuturing na itong functus officio o tapos na at wala ng jurisdiksyon ng naturang korte na ipagpatuloy pa ang paglilitis kasunod ng may deklarang unconstitutional na ang mga articles of impeachment. Narito ating muling pakinggan si Attorney Ferdinand Topacio, spokesperson ng Pilipino Demokratiko o PDP laban. Nagkaroon na po ng desisyon and therefore the impeachment court has no choice but to dissolve itself and declare itself as functus officio because ang ruling po ng kataas-taasang hukuman ay walang jurisdiction. Walang jurisdiction ang impeachment court sa impeachment complaint. Ano pong ibig sabihin nito? There is no power to hear and decide the case and therefore there is no more use for the impeachment court to continue to be constituted as such. Si Attorney Ferdinand Topacio ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP laban. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! 16 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon.
pa tayo ng karagdagan report, ang Metropolitan Manila Development Authority ay nagpatayo ng mas malaki pang drainage system at yung ginagawang Metro Rail Transit 7 para remedyohan yung mga pagbaha dito ho sa Kalakhang, Maynila. Alamin natin ang iba pang mga update hatid ni Bombo Isa Cotoner. Ininspeksyon ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes ang bagong gawang drainage malapit sa MRT 7 Batasan Station sa bahagi ng Commonwealth Avenue. Itinayo ang dalawang mas malalaking inlet na may sukat na 2x3 meters bawat isa upang mapabilis ang pagdaloy ng tubig at maiwasan ang pagbaha matapos matukoy na ang dating maliit na inlet ang sanhi ng malalang pagbaha sa lugar noong nakaraang linggo. Ayon kay Artes, pansamantala pa lamang o remedyo ang iniligay na bakal at papalitan ito ng mas matibay na grating na kayang daanan ng mga trucks. Tinayak din niya na may nakahandang mobile pumps upang idirekta ang tubig sa ilang-ilang creek kung sakaling magbara pa rin ang daluyan dahil sa poste ng MRT-7. Actually, ano pa lang yun temporary pa lang yung bakal. Meron kaming ilalagay dyan na mas maayos na grating, pinafabricate lamang para mas matibay, pwedeng daanan kahit ng truck. Although sa ngayon pwede naman siyang daanan kahit ng truck. Pero may maganda tayong design na ginagawa para yung grating niya ay mas masala yung mga basura kung sakaling yung tubig ulan ay may dalang basura, which we expect na mangyayari. Kaya nga nagpapafabricate tayo ng mas magandang design ng takip na papasok yung tubig at masasala yung basura. Samantala, plano rin maglagay ng ahensya ng mobile pumps sa may bahagi ng Rojas Boulevard para naman sa mga tubig baha at hindi naman masira ang Dolomite Beach. Yan na lang din namin muna ng mobile pump para mapump out yung tubig mula sa Padre Faura papunta sa Manila Bay, bypassing yung Dolomite para wag po siyang masira. Mula sa Commonwealth Avenue, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation, we connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Mataas na level ng tubig baha sa Dagupan City na nagpalubog sa ilang mga nicho at naging balaki din sa mga tindero, tindera dyan sa naturang lungsod. At iba pa mga update kaugnay niyan, alamin natin sa pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Naging balakid at pahirap para sa ilang mga tindera at tindero sa Malimgas Market ang mataas na tubig baha sa Dagupan City. Ayon sa tindera ng tsinelas na si Faisal Mama, dahil dito ay naging matumal ang kanyang paninda, lalo na't nakapwesto ito sa may bahagi ng downtown sa lungsod. Kung ikukumpara kasi aniya sa mga normal na araw, umaabot ang kanyang kita sa 1,500 pesos sa isang araw. Ngunit ngayon ay umaabot na lamang ito sa 400 piso. Wala na talaga, halos paiyak-iyak sila. Kasi wala na mabenta, tapos araw-araw sinisingil sila ng mga ano. Kabaliktaran naman ang naging pananaw ni Sonny Cayabyab dahil aniya nagkakaroon ito ng karagdagang kita sa pamamagitan ng pagtawid sa mga mananakay o mamimili gamit ang kariton upang hindi lumusong ang mga ito sa tubig baha. Bawat sakay ay umaabot sa 20 pesos hanggang 40 pesos depende yan sa layo. Sa katunayan aniya, umaabot sa 1,000 piso ang kanyang kinikita sa isang araw. Hanggang kung umpisa ng baha, yun, nagtatawid. Ako, panay alipungan na. Sakit. Ang iniinom ko lang yung para sa liptos. Saka binubusan ko ng alcohol pag matutulog na ako. Ayun, alcohol. Tinatyagaan ko, alcohol lang. Samantala, nalubog naman sa baha ang ilang mga nicho sa isang pampublikong sementeryo sa lungsod matapos ang magkakasunod na araw ng malalakas na pag-ulan dulot ng habagat. Ang ilan sa mga nicho halos lumubog na at tinabunan ng baha na siyang nagdulot ito ng pangamba sa mga pamilya ng mga namayapa lalo't may ilang puntod na may mga bitak na. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan,
Bombo Mayra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala si newly elected Deputy Speaker Janet Garin, kampanteng hindi pa mumuliktika kontra sa mga hindi kaalyado ng administrasyon ang audit review sa mga flood control projects sa bansa at pagsapubliko ng listahan ng mga palpak na proyekto. May mga balita dyan ng Bombo Radio Iloilo. Kampante si newly elected House Deputy Speaker at Iloilo 1st District Representative Dr. Janet Garin na hindi mapupolitika ang audit review sa mga flood control projects. Kaugnay ito sa naging laman ng SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa mga palpak na proyekto dahil sa nangyayaring korupsyon at laganap na bigayan ng kickback sa mga nagsasabuatan upang nakawin ang pondo ng bayan. Sa brayam ng Bombo Radio Iloilo kay Representative Garin, sinabi nito na malayong pupolitikahin ang nasabing hakbang dahil isang third-party group ang magsasagawa ng audit review upang matukoy kung aling mga proyektong palpak, hindi pa natatapos at maging ang mga maituturing na mga GOSA projects. Sa SONA ng Pangulo kahapon, nagbabala rin ito na isa sa publiko ang nasabing listahan at kakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon at ang mga kasabwat. This should be efficient and effective flood control and shoreline protection projects. Kumbaga, precise for us to say that he is saying put the taxpayers' money where it is worth. No? What we know is he has already given a directive for a third party to do an audit of all infrastructure projects. And this is not just for Congress, it's also for Senate. It's for whole of government. Si House Deputy Speaker Representative Janet Garin. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Department of Social Welfare and Development Secretary na si Rex Gatchalian, personal na pinangunahan yung pamamahagi ng family food packs dun sa mga naapektuhan ng kalamidad dyan sa La Union. Alamin natin ang update ng Bombo Radio La Union. Pinangunahan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang relief distribution sa mga nasalanta ng Bagyong Emong dito sa syudad ng San Fernando, probinsya ng La Union. Kasama ang opisyal ng lokal na pamahalaan ng San Fernando City, La Union, Department of Social Welfare and Development, namigay ang grupo ni Gatchalian ng family food packs sa mga naapektuhan na pamilya at individual. Mula sa Barangay Poro, Barangay San Vicente at Barangay San Francisco, may kabuang 92 na pamilya at 166 individuals ang inabutan ng tulong, habang ang Barangay Ilocanos Sur at Ilocanos Norte ay nakatanggap naman ang 79 na pamilya at 272 individuals ng family food packs mula sa evacuation centers ng Barangay Poro at Ilocanos Elementary School. Ang nasabing family food packs ay naglalaman ng bigas, dilata, cereals at kape na pwedeng tumagal hanggang 3 araw para sa pamilya na may 5 miyembro. Maliban dito, naghanda rin ang DSWD ng financial assistance para sa mga vulnerable na residente para tulungan ang mga ito upang maayos ang kanilang mga nasirang tahanan. Ipinag-utos ni Gatchalian sa mga lokal na pamahalaan na agarang ibigay ang nararapat na tulong sa mga nangangailangan at hindi maaaring hayaan na walang matirahan ang mga biktima hanggat marami pang bagyo ang aasahan na papasok sa ating bansa. So ang amin, kaagad magpaprocess tayo ng financial assistance, makikipag-ugnayan kami sa provincial government, sa city government, para masigurado natin na yung next stage, yung recovery naman, matupagtunan na ng pansin. Kasi tama nga si Gove, si Mayor, simula pa lang ng typhoon season, kailangan ma-repair natin yung mga tahanan, o sila maka-repair ng tahanan, kasi hindi naman pwedeng may next na bagyo na pero wala pang mga bubong at silungan yung kanilang mga tahanan. So financial assistance is on the table. Nag-uusap na kami ng mga local officials. I-assess ng mabuti kung ano ba yung mga pangangailangan. Bawat individual, bawat pamilya, iba-iba ang kanilang mga pangangailangan at iba-iba yung naging severity ng pag-apekto nitong weather disturbance sa kanila. Basta rest assured, ang pamahalang nasyonal, ang DSWD, ay nakaantabay para tumulong sa kanilang lahat. Ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio La Union kay DSWD Secretary Gatchalian. Yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio La Union. Sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tatchon, in this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source
of News and Information. Basta radyo, Bombo! Ito namang banta ng constitutional crisis, pinangangambahan ng freedom of free workers ukol yan sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Cagayan de Oro. Nagpahayag ng pangamba ang freedom of free workers sa desisyon ng Korte Suprema na pagbasura ng pang-apat na impeachment complaint na kinaharap ni Vice Presidente Sara Duterte. Sa gitna ng umigting na tensyong politikal, umapila si Attorney Procolo Sarmen, ang legal counsel ng grupo, sa Kamara na igalang ang pasya ng kataas-taasang hukuman upang maiwasan ang posibleng constitutional crisis. Ayon kay Sarmen, tungkulin ng Kongreso na panatilihin ang sistemang check and balance at hindi dapat gamiting sandata ang impeachment complaint para sa pansariling layunin o pamumulitika. Git niya, ang desisyon ng Korte Suprema ay nagpapalakas sa batas at sa integridad ng mga demokratikong institusyon ng bansa. Nanawagan din ang grupo sa Armed Forces of the Philippines na maging handa sa pagganap ng kanilang tungkulin kung sakaling humantong sa krisis, lalo na't naisumiti na ng Kamara ang motion for reconsideration sa naturang usapin. I hope there will be no constitutional crisis in this. There is no more checks and balances. Wala na pag-respetuize sa three equal branches of government. So, siguro, the armed forces, they are bound and they are obliged to protect the interests of the country. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat. And this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ilan sa mga Pinoy sa Thailand apektado na ang trabaho dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan niyan ng Cambodia at Thailand. May mga balita dyan ang Star FM Cebu. Apektado na ang trabaho ng ilang mga Pinoy sa Thailand dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Cambodia at Thailand. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Star FM International Correspondent na si Marjorie Cruz, na presidente ng Filipino community sa Surin, Thailand, sinabi nito na pinakancel na ang klase ng ilang mga guro sa loob ng isang linggo at wala pang assurance kung kailan ulit mag-resume ang klase dahil na rin sa nagpapatuloy na bakbakan ng dalawang bansa. Binanggit din naman nito na agad naman aniyang naglabas ng notice ang Philippine Embassy sa Thailand sa mga Pilipino, lalo na sa mga nasa border provinces na malapit sa conflict areas, para mag-ingat at tumawag sa emergency contact hotline ng embahada sakaling mga ilangan ng tulong. Inilarawan naman nito ang ginawa ng ilan sa ating mga kababayan na naiipit sa kaguluhan. Isa naman po na kababayan natin na malapit doon po sa may sa border, 5 minutes away lang po talaga siya. So, tumawag po daw siya doon sa isang Filipino na nag-work dito sa city, na nagsasabi na tulungan niyo ako kasi nagpuputukan na daw po doon, nagbobombahan na talaga kasi talagang rinig na po sa kanila. Bali, dinala naman po siya dito nung isa sa staff nila sa school po nila na galing. So hinatid naman po siya dito, pero ang kwento daw po nila, hindi daw po kagad sila makalikas dahil inuna po daw nila yung mga bata. Kasi po teachers po kasi, bali inuna po muna nila yung mga bata na ilikas and then pauwiin or ganyan po before sila umalis. Matatandaan na libo-libong sibilyan na ang lumikas at maraming bansa na ang nananawagan para sa kapayapaan sa nagpapatuloy na tensyon sa border ng dalawang bansa. Mula rito sa lungsod ng Baguio, ito si Star DJ John Marino and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, ulat ho yan ng Star FM Baguio. Kaugnay pa rin ang mga kaganapan doon sa bahagi ng Thailand at ng Cambodia. Sa tuloy-tuloy ng mga balita at impormasyon, tutukan lamang ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Kung kayo ho ay nais makasubaybay ng mga programa dito sa bahagi po ng Luzon, masusubaybayan ito sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan sa lalawigan ng Isabela, matutunghayan ang mga balita sa pamamagitan ng Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa bahagi po ng Pangasinan, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa Cordillera Administrative Region,
Nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw, ang Bombo Radio Lawaga, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at Bombo Radio Naga. At bago tayong magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Pangalagad sa Bombo na isunto sa gihapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Check nato ng follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Mga ining tanod membero at large sa gihapon matapos makatiro sa may barangay Sulangan na dumanggas sa mga biyan. Ang pamilya dismayado sa mga barangay official, pero ang punong barangay nagpatahag wala man sa may ginapinan diri ang mga barangay tanod niya. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagpadayon pa ang pagpangita sa otoridad sa tanod nga ginatudlo sining suspek karon sa pagtiro no sa barangay Sulangan Banwas sang Dumangas, Iloilo. Ang biktima mo si Samuel Adelanta. Legal ang pagresidente sa sambit sining lugar, samtang ang suspetsado mo ni si Gary Sustento alias Bembe Kantay uno kag-active no nga tanod member sa sambit man sining lugar. Sino nga laliwat sa barangay tanod, Bombo Jomar? Gary Sustento alias Bembem. All right. Ang biktima? Si Samuel Adelanta. Okay, go ahead. Based diri sa pagpagusisa sa Bombo Radio, ang ining biktima nga ara sa sulod sang compound no sa iya sining puloy-an kay hana ni sa kuntani nga masakay sa iya sining motorsiklo pod sa iya sining asawa Bombo Champ. Golpe lang nagpalapit no ining suspetsado halin sa sagwa kay ang balay sang sining biktima kilid lang gid sang dalan. Bombo Champ sa diin golpe ni siya nagsulod sa gate kag nagbunot no o kon uyat na sang sining armas kag nagpalupok sang isa ka bes sa biktima. Didto kanaigo ini siya sa tiyan kung sa diin pagkaigo sang biktima nangita siya sa iya sining mapalipdan di kay malapit lang siya sa alagyan nga para sa kadto sa likod didto sa dumalagan sa palikod sining away sang ila sining puloy-an. So samtang ang suspitsado nga ara na sa sulod sang compound
nagpalupok pagid no sang duha liwat ka beses santo to sa mga nakakita o kung nakabati Bumbutsam, pero ang ginpalukpan niya hindi na ning biktima nga si Samuel kundi ang babaye nga bata man sang sining biktima nga ara man sa lugar asa natabo ining panglutang no ti masubo-subo kay may ginawyatan patuglis ning bata no ining nasambit sining babaye mayo lang kay ti pagbati ato una sining lupok nanago siya sa may puno sang sang Indian Mingo no ti sunog ganito sa sining biktima nga hana kun nang ginapalukpan man sang suspitsado kun way sa kuno nagtago to sa may puno sang Indian Mingo basi kun siya ang napilasan kay dogin target man sa kuno sang sining tanod nga gulpi lang to nanulong sa sulod sang compound sang sining nasambit sining pamilya kon pamilya adilantar Bumbutsam ti ang ining babaye bangod nga ara sa lugar siguro do mga duwa pala ning kalayoon niya sa amay niya mo sang natabo ning pagpaniro hindi pa ni siya maka istorya sunod to sa koto-oto diyan bangod nga daw na kolbaan pa kag ang bata yang ginakongkong at that time Bumbutsam do naka-experience man sang trauma no mo na nga gina-assess sila kag mas mayogid nga ma-assess sila sang DSWD no kay involved sini karon ang isadik bata so after sini nga natabo to do tatlo kalupok tanan ang ginpalupok sining tanod nga tiway pa di karon matumod kung anong klase sa armas tutang pero short no ang gingamit santo man to sa nakakita sa nasambit sining lugar. Isa diri sa pakigangutan naton ang bata man ni Sir Samuel pero ara ni siya sa sulod sang balay no. Sa natabo ining nasambit sining insidente so no kay sa adalantar nakibot siya no nga golpe lang nga may nabatian siyang isa kalupok una tapos duha ka sunod-sunod sining lupok Bumbutsam ti pag kabati niya way man siya nagwa dayon kay basi kon pati siya madalahig pero nakita niya kuno sa salamin no kun sa ila sini nga kristal kang ila sini nga pertahan o kun ang ila sini nga bintana detented siya bla no makita mong tawo sa sagwa kun nara ka sa sulod pero ang sasagwa di niya makita kung may tawo sa sulod no so dito siya nagatindog sa sulod nakita yaning si Bembem o kuning tanod nga nagpalupok Bumbutsam talikod o kung naghana na siya nga magwa sa ila sining compound so pagwa sa sining suspect siyempre kay may armas way man siya naghura-hura nga sulungon to basi kung pati siya palukpan man so ginpagwa la nila kag ginpalakat no pero ginsundan ni Jessa adilantar ang bata ni Samuel ining tanod kun din siya padulong hasta nakalabot sila dito sa unhan siguro do more or less mga 100 or 150 meters no ang kalayon Bumbutsam nakita niya ang duha ka tanod nga ara sa area no ang duha ka tanod ganing nakita niya upod man ni alias Bembem o kun suspitsado so dito nangayo sa sang bulig sa sining duha ka mga tanod nga buligan no ang ila sining amay kay niya pilasan o kun magtawag abi sang responde sa sa kapulisan o kun sa ambulansya nga madala sa ospital ang ila sining amay ti sunod diri kay Jessa Delantar dismayado ini siya kay imbes nga kuntani nga buligan siya ang ginhimo kuno sang tanod ginhambalan siya nga ti kadto ka lang tos barangay tidto ka lang pangayo bulig ti amo tong isa sa kadismayad niya tapos ang isa pagid ka tanod nga didto man sa lugar ginhambalan nga hindi kuno sila makaresponde bangod nga may ara sila sang bisita sa ila sining puloy-an Bumbutsam ti suno kay Jessa matuod gid man nga may ara sila sang bisita pero ti tungod nga emerhensya ang natabot ani ginrespondihan anay sila no ginpaiway lang to anay kaysa nga ti kabuhi sang tawo ang involved sini
Tiway gid kuno sang may natabo sining do nagtinguha nga maka pangayo sang bulig ining duha ka tanod nga palipitan sang sining biktima. Ti ginalantaw sini basi ko do nagaapin sila no sa iya sining upod nga si Samuel o kuna si Bimbem nga mo ning suspect Bumbutsam mo na nga ginalantaw nga way siya ginbuligan gilayon sa sining duha ka mga tanod nga iya sining tumod ang isa to do si alias Condor. Sa aton sa name nga mga kabombo ang nagbuli kuno sa ila kay nakaabot tong duanay kapitan dira sa lugar mo to nagtawag sa responde nga makadto sa lugar kag madalas sa may pinakamalapit sa ospitalo ang amay sini no sa aton sa name nga mga kabombo nagpabutyag man siya sang pagka-dismayaman no magluwas to sa duha ka tanod kag sa ila sining punong barangay no sa nasambit sini karon yang lugar no si Kap Antonio diri Bumbutsam kay isa diri sa gidalantaw before pa man natabo ining insidente no ining pagpangluthang ni alias Bimbem siguro do mga duwa na bulan or sobra no ang nagligad may issue gali ni no ining si alias Bimbem kag ining si Samuel Adilantar dira sa lugar kung sa diin samtang nagasakay ni gali sa motorsiklo ho ining si Samuel upod sa sining asawa nakalabay ni sila sa balay no sang lola no sang sining biktima kun sa nanay ni Samuel Adilantar. Tinakita nila nga ang ining si Bimbem do nagamaoy bla no sa balay sang iya sining Eloy ni Samuel Adilantar Bumbutsam so mo to nga nagpundo no nagpundo sa siya sining motorsiklo kagin sita ining si Bimbem kagin hambalan kun nga ngara siya da kag do nagamaoy siya Bumbutsam so didto tido ay man do naglakat lang kuno to ang ining si alias Bimbem pero pagkaaga nakibot ning pamilya Adilantar nga may istorya na nga naglabot sa barangay nga gintayaan kuno no ni Samuel Adilantar ining si alias Bimbem sang armas no ti astato nga nakalabot na to sa kapitan kagamo nang mention man disikap nga do amo man na ang nagapalapta no sang information nga ginatayaan kuno ni Samuel ang iya sining tanod Bumbutsam amo na nga do nagkasuhay ni sila kag astang way masettle sa barangay ang ining kaso kag do nag-file gid sila no sang ining kaso sa korte bangod sa sining pagpangtaya no gidapay pagpantaya ni Samuel Adilantar sang armas batok ni kay alias Bimbem. Ti isa na sige na lang taon nila nga rason basi kung do nagdumot siya kag dugang pati ang solsol no suno sa pamilya do may nagasolsol kuno ning kay alias Bimbem da sa palibot amo na nga gin sulong sila tos balay kag gin palukpan. Aribla no ang kabahin una sang pahayag diri ni Jess sa Adilantar amo ni siya ang anak ni Samuel Adilantar sang may interview sang Bombo Radio. Kita na kami isang bulig nga tawagan balada ni isang ambulansya kag ang pulis nga anon si Bimbem kay para takpon. Ang sabat sa amon kami makadto digto sa may barangay. Ti hindi ka na bala sir magwaras nga kami nagapangabulig kami pa ang hambalan dito nga ara sila nga tanod. Tapos, so kamutan nga maayo sila bulig para madakop si Bimbem. Oo sir. Tapos ang isa naman iya ka tanod naghambal nga hindi saya ko no magkuan kay balan may bisita siya. Ti nagtanod ka pa nga unahon mo ang bisita sang may nagakalatabo diri sa imo nga pamuluyo. Si Condor ina ang naghambal nga may bisita siya. Kay tuod gid man sir may bisita gid man siya. Ti syempre may natabo di dapat iya respondihan nyo na may radyo-radyo kamo duwa kamo katanod. Ang ilagin obra pungko lang kag magsabat sa amon. Nga kadugay-dugay gid ang ano pa sa amon nagbulig sa amon ang ang ex kagawad nga nagpadalagan kapitan na tani ugali na pero di na siya. Siya pa na ang nagbulig sa amon nga patawgan sang pulis. Te ang sugid iyan ni Chris Talamor ang hambal amo na ang chief tanod. Okay. Ang sugid ya
Ang duwaya ko no katanod, amo ang nagkagto sa iya. Tapos? Di paano magkagto ang duwa mo katanod kay ara sa amo ni atubang? So mo silingon wala nagkatong duwa katanod? Wala, ulihin na. May nakatawag na sangkwan. Isa lang ya katanod among naghalin. So nung ginalantaw yun, ito ginapinance ang duha nga ni Bimbem? Ate, amo gid sir eh. Tapos na ang sabat niya pagid ni Krista Lamor sa pamangkot sa iya, nga ginhambalan niya ang mga tanod nga kung anong magkalatabo diri sa amon pamilya, hindi sila mag-intra. Ano ni may pinilian? Nga amo nang isabat mo, nga amo nang isabat mo sa mga interview. So baling inyo tani mangin fair lang sila kay ara sila serbisyo. Oo sir, kag syempre ang tatay ko natiruhan na sir mo. Mangayo kami abulig nga anhan sang ambulance kag sang patrol. Nga dakpon dayon si Kwan, si Bimbim. Anong natabo kay Bimbim na dakop siya? Wala gid sir, wala madakpan kay nagpalagyo. Okay. Pero kung nagresponde itong duha ka tanod, posibleng dakpan si Bimbim. Dakpan pa siguro sir. Kay syempre bati ko do nakadugay pa diri sa may sulod mo sa kware kay do ginatago sa pamilya ya. Si Bimbim ni kag ang duha ka tanod of the night duty. Ano sir, ang nanamin mo sir? Kanay sila ka duty sa tanod? Oo sir, oo. Sila no? Kay syempre kada gabi, sakto gid man ang ginambal nila kada gabi, garubing sila. Kita mo isa ko magulang, ang isa katanod naglibot na di. Gintayaan ng isa, ginpitkan, mayo lang kay ang pagpitik sa iyaw wala na lumupok. Nakadalagan pa magulang ko sulod. Te ano bala na isa-isa ho nila kabidis balay. Mangod ko may bata pa na, tiruhon pa sang kanya. Amo na sa ho? Amo na sa sir. Kamusta subong do ano ate ang manghod ko ina do gakwan man eh. Trauma pa pating bata. Gamay-gamay lang hulag, pisik dayon. Kay dirigid mismo. Pinalukpan, pasalamat lang kami kay wala sila nga duwa na kwan igo. Anong ginalantaw nyo nga do may mga dumot taw? Anong katabo? Ate base sila mismo iyang may dumot sa amon. Kay balaan ang mga tao dire. Gaparalapit ko may mga problema bala sir, may mga gamo-gamo. Si tatay mismo ang ginapalapitan nila. Gapangayo bulig nga. Pero tatay mo ay man's positions barangay no? Wala gid sir, wala gid sir. Bali isang una si tatay tanod na sa sir tanod pero dugay na siya nga naghalin. Dugay na. Ti yung mga tao mismo sa iya gapalapit, gapangayo bulig. Ang isabat lang na itatay, idirekta na lang dito sa may police station kay hindi siya kabulig kay wala sa posisyon. Kag base siya man bala mismo ang kanan bala sang mga tao bala sir. So do na anad na sila nga siya ang ginapalapitan gali. Oh sir, kay mas ako lang iya sir. Dong mas maayo pa iya si tatay mag-ariglar kisa sa may kapitan. Ang kapitan iya da tama gini na iya kakwan. Butigon nga klase ka tawo. Kabalo sila maghimo-imo sa storya. Kita mo kami ng biktima, kami pang sulion nila. Mabalaan na ka mga tao, amo nang anong galagaw istorya nga dugay suli ka mo ano? Ang gahambal nga gapang ano kami kuno nagapang palupok, nagapanaya, amo na bala sir. Kita mo ara, way kidje bala ka kon si tatay, mabulig lang sa iya, nagmuno lang siya nga hindi sa si Bimbim magmaoy dito sa lula ko. Ti syempre kay nanay sang lula namon mo. Ti alangan pabayan lang na iya ni tatay nga ginsulod to ang gate na sang lula namon. Tuloko niya lang? Alangan tuloko niya lang na. Ginsaway lang siya. O galing kay kinaduan ni Krista Lamor. Pagkaga, nga mo na siguro, nga ginplanuhan nila, nga himu-himuan sa tatay istorya, nga nagtutok sa ila. Si Jess sa Adilantar ang bata sa sambit sining biktima no na ating mga akusasyon sang bata sang biktima Bombo Jomar mag-amo sining iya sining mga gimpangbuyan nga mga tinaga. Kay kon gamiton mo lang imo sining sentido komon kung may pusel ang pamilya sang biktima, patay na to si Bimbim. Kay waya maigo mo. Or naigo yaman pero wala yang mapuruhan. Ti kung sa balay, may mga didusi, abi nga pugakhang dira o kung may mga Smith and Westlake dira, may mga pugalite, abi nga ara to sa sulod sang balay, kung ti rinagwaob tani, kung lawas siya, kay nakita sa sang bata to nga nagatalikod kapagwa mo. Di ba? Amo gani ang hambal to sang utod nga
titikon may armas ni tatay tadi pag kaigo ito sa tiyan kay total tiyan nga igo tadi ba kwa sa armas kag balusan to eh. Oh, amo gid. Ado Kung mo gamiton ng- mo ang imo common sense. Di ba? Abo gani amo na ang depensa diri karon sa pamilya de Lantarga tiway gid sila sa ikasarang. Sa natabo ni karon nga pag sulong to sa ilamo to nga nangayo to sila kabulig sa tanod nga kuntani ti mo to ang ma-maintain no sa nga peace and order sa barangay. Actually, try na to na istorya diri si Purong Barangay Antonio Sarosa sang Sulangan Dumangas. Ang nakahambal ko ning duha ka tanod bombotsam suno sa iya nga way sila to nagabulig bangod nga ti kilala naman kuno si Samuel nga may isog sa barangay. Bombotsam kag ang initial sa nga information nga ti dakulbaan no ang duha ka tanod kay ti that times bembe may armas mo. Tapos ang information gani nga paglabay ko non bembem to sa duha niya kaupod sining tanod dugin singgitan pan bembem nga mano kamo no nga do nag sila do nag pangangkat pa no samtang may uyat sining arbas halin to sa balay ni Samuel Adelantarte mo to do na kumaan matong duha ka tanod bombotsam pero ti ang punto sini sa pamilya tani nagtawag man lang sila kang ambulansya o kon maradyo sila pero ti sa mo nang akto duway gid kuno mo way man naghambal ang pamilya nga ti kay may armas to si Bimbim dakpo nila ang punto to sang bata kuning si Jessa nga mangayo malatani sa responde no do maradyo abi sa barangay o kung may number sila sang pulis da nga madasig ang pag responde abi sa lugar no tiya mo tong papatin Jessa gani nga kung gintawgan ko nung dayon duha ka tanod to basi ko na nakpan na tos Bimbim way na to makaplagyo pa sa ila sining barangay. So sunod diri kay Purong Barangay Antonio Sarosa tigin sa Batman sini na ang alegasyon sa iya nga ti muna ambal sang pamilya na nga butigon. Okay, iti amo na istorya bla nga gintayaan kuno ni Samuel tong si Bimbim sang armas pero ti sunod sa pamilya hindi matuod no ti amo nang gagwa nga information karon nga do pati ang kapitan naga-support pa sa kay alias Bembem bombotsam nga gintayaan kuno siya sang armas. So suno kay Purong Barangay Antonio Sarosa una sinik tanod gusto yan ni nga ipatawag liwat kay daw na dismayaman siya bangod sa sining hambal sang pamilya nga ti bisan radyo lang abi no kundo nagpangayo sila sang bulig no na tabo mo tungagin ka dismayaman sang kag ang kadua suno kay Kap Antonio nga ti way man sa naga himo-himo sini sang istorya no kay ang information at mo na nag-uyat sang armas si Samuel nagpanaya sang armas siya sining tanod tiwaya man sina ginaapinan no do patas man kunong iya sining pagtamod kay that time sa natabo ni kuno ang pagtaya ni Samuel sang armas siya kay alias Bembem hindi na to tanod o kung hindi pa to tanod ining si alias Bembem so why siya sang rason nga apinan abi si alias Bimbim no nga mag-support nga tigintayaan gid man ni Samuel siya sang armas bombotsam sa mo na nga suno kay Kap patas ang iya sini nga pagtrato sa iya sini nga pumuluyo sa barangay. Ari blas si Purong Barangay Samuel Sarosa sang ma-interview diri sa Bombo Radio. Spekulasyon na ginasulsulan ko. Di na tayo sugo tayo ang tanod nga mag-duty dire para malinong ang barangay. Tayo hindi nga sulsulan tayo sa mga mga klase kayo istorya na niya. Basta ko, iya daw grabing kwan niya sa akon. Kalawit ko na ako. Ay, kuya ko ako di magkapitan sa barangay kung may nahadlukan ko di nga tawa. Ang ngambal nga ang tanod nga gimpangayuan ka bulig. Duay kuno nagbulig kap sa pamilya.
Kay pamangkot-mangkot ko na. Inugpatawag ko pa na sila nga duwa. Kay ang rason nila nga budlay ko. No, kay iti, kumuna bala, si Samuel bala. No. Nakilala mo na nga isganan di sa barangay mo. Anong isganan? Paano man? At damo man na siya may mga kuwan di sa una. Atong ditani ya bala, tawhay malang. Kumuna kay si Bimbim, ginakuan ko nga, masurinder ka. At tubanga kay mo na ginimo. Kung ano nga mga sirkumstansya na daya, kay personal mo na yung nga ginubra, sabton mo eh. So ano kuno rason duak tanod tong ayos na kuno bulig ka pa? Kaya mo na natahado sila, nakakulbaan sila kay Samuel. Kaya nabalaanan nila kasi Samuel to mo. Kag may nagagawa pa na. Pero I mean, ang suspect man niya si Bimbim mo, di man si Samuel, ang suspect. Gani, muna bisan kay but lang gid kung ano nga mga kuan man nga duwa anak kay may istoryahon ko pa na karon. Patawag ko na sila kay subong ka obra. So kung ikaw mag-assist do dismayado ka mas tanod mong duwa nga to. Kay way sila mag-responde mo. Kay obligasyon pa na. So botselingon bisan upo di man to sa trabaho bilang tanod, ang isada sa punto dapat ma-responde sila. Ma-responde kay may nagayo bulig ang kumluyo mo. Sabto na nila pamangkutong ko na sila. Kung imbestigaran kung anong kondikir, rason nga way sila mag-responde. May daan na galing rigot ano si Samuel kag si Bimbim, no? Dugin sita kung Samuel si Bimbim ni Sukunada sa balay klulay ho o nanay niya. Ang kuan na di sa complain nga nag-agyan ni Samuel si Bimbim nga ang kaloy ginalampos-lampos niya sa ligi. Di ba dulugan niya kuno kag tayaan sang armas. Bimbim na ni Samuel? Oo, si Bimbim. Kaya muna ang kaso nila sa mga pana. Pero ang gagawa ko no kap nga dugin mo anak ko no storya pati ikaw kuno nagbulig nga pagwaon nga gitayaan kuno ni Samuel pero way man kuno armas Samuel to. Ano nga pagwaon ko iya nga during the time, si Bimbim nga na hindi pa nayatanod. Anong kuwan ko na da sa iya? Nga sulsulan ko siya. So, ay kaya sang ano da? Uway ako to. Ginbaton ko lang to yung kaso. Diri nga ginpain. Muna nga, subong daw kadamo. Sang kuwan nga daw ginabaliskad. Ba nga daw. Kaya, nga basulon nyo kuya sang mga amusin na iya. Kay, to responsibilidad ko. Nakitawo ko tanod na. Pero hindi ko kontrolado ang kada ginutlo nga paghulag nila sinaya. Hindi ba? Kung nara lang kita sa kilid nila sinapirme, hindi na matabo. Bali, ang armas Bimbim na iyagin na armas? Ano man? Yun lang wala kung may baluan, kundi na magaling na armas ang gingamit niya. Kay way man na may gindeklarar siya kay ginpamangkot ko na di sila sa nagliligad tong meeting dire kung sino sa ilang may armas. Kay gusto ko may baluan kag ang armas ninyo sabihin ko ibilin nyo na iya sa balay nyo. Kay proteksyon lang na iya sa inyong panimalay. Hindi ka mo pwede magdala sang armas kay dapat ya dalo nyo lang batuta. Kay kung makita nga mo ka pulis dakpon bisan tanog ka mo dakpon nila kamo sina. Amo na ti way na si Bimbim daw tatlo do may ari na nag-ako sa akong do tatlo apat bilog tanod. Na may ara sila sa balay nila. Pero singko hindi ina ni pagdala. Kay budlay. Pero anong masarang mong palabos pamilya de Lantar? Ang ako lang da, hindi nyo kuya pagsagad ka kuan sa social media. Kay why kita kuya may nabalaan sa timpong ato kung anong matabo. Nga ako kag hambal ko sa bata yan ang nagawakal da nga talawit. Ako hindi ako talawit. Tandaan nyo. Kabalo lang kuya magdala sang prinsipyo ko. Wag sang akon nga kinamatarong man. Umutsam? Amo nagani kuya, nagapati ako ya kay Kap. Oh. Ako nagapati ako nga insakto yang ginahambal ni Kap kay mga mo sining nga sitwasyon niya dapat ang insakto lang. Tiduay man may ginaapinan diri si Kapitan Sarosa Bumbo Jumar. Ay mo gani ang importante nga ma-address ni ho
Ang inkumpirmar man lang ni Kap, nga waya pa may istorya ang duwaya katanod, kagay patawag ya palang gani, kinagaubra pa to. Pero, sa sitwasyon niya nga may mga ginpang tayaan, ti si Kap yaway kabalo kung ano to yung sistema kag plastada to. Oo. Sina. Ti amo nang at least nga doon na plastar tadi ang magtimbang sa nikarong bahin. Kagabukas man ta sa duhatok mga tanod tong na-mention kay timingan binga may trabaho nisla. Duga part-time sa construction ni, no? Pero ang klaro sila dili ka mga kabombo. Ang may kakulangan gidyang duha ka tanod to Butang tapaabi nadlok sila nga may armas to kag magsaway to kay alias Bimbim to. Pay titani gin daga nila to sa barangay hall. Paglaga nila to sa barangay hall, kung tani dito sila nakatawag sang pulis dayon. Bisan din na sila gani maglagan sa barangay hall to Kaya may mga cellphone naman subong. Pwede sila to direkta nga makatawag. Hindi gani makateksto nga kung sino nga arad sa barangay hall. Tawag ka mo anay pulis. Kaya may tiniruay diyo. Anong ngalan niya, no? Anong ngalan first name ni Dilantar? Samuel. Si Samuel na tiruan ni Bimbem. Tawag ka mo anay dira sa pulis para nga makaresponde ni pulis dayon. Amo kung tani sinabong Jumar. Pati rasunan lang nila nga na hadlok. Bisan pa na hadlok sila, sulod sila sa ila sini nga balay kang ganito ka magtawag kung magamit ka cellphone para nga hindi sila makita ni Bimbim nga sila nagtawag ka pulis to. Di ba? Ay, kung amo na tani, idigid. Bubutsam, amo na gani ang punto. May ginhambal to si, ang isa to des lugar. Abod lagid man, nga kung may armas, tapos, ang imo sining dala batuta lang ti duay kag gidaog kaya mo tong punto man tani isang pamilya nga tani nagtawag nag-initiate bla nga makapangita sang means da sa kung paano nga makapalabot pangayo sa bulig hindi man hambal nga ti kung may armas tong tawo sulungon mo to ti damo man kunok pamagi mo sunos pamilya nga insakto ina kadamo sang pamagi. Hindi malabong mo Jumar. Pwede gani na mo kadamo kay sang pamagi para makatawag ka responde Ugaling kay ti siguro ang nagagwa sini karon yang istorya duwa malang kabilog. Ang una nga istorya nga nahadlok yang duwa ka tanod to sa kaupon nila nga si Bimbim kay may ginabitbit nga armas. Ikaduwa yang rason ti ginapina nilang upod nila nga tanod Or base gani kung natabo sini, base kung gimplanuan man nila nga tatlo, nga kung may sunod sa akon guard. Guard kung may magsunod sa akon gani, lutangon ko subong si Samuel, pay kung may magsunod, kay way ko ginmapuruhan, pay may magsunod, pusdakan nyo na yun. Amo gani ang Tiyaton, open man aton si Dikalinya, kung anong statement ni sang duha sini ka mga membro sa tanod. Kaya hindi maklaruan sang duha to katanod, madamo ning istorya nga masulod sa pinsar sa mga taga-sulangan dyan. Kaya mo gani, at least nga kung paano nga ma-settle ini sa tunga sang otoridad ta, kay ang kaso ni grid ongoing paning hearing. Babutsam ni Samuel kag ni Bembem. Kaya mo na nga basiko doon nag-trigger pag itong mga background nila sa sining natabo nga pag-responde sang duha sining ka mga tanod nga araban sa barangay sa natabo mismo ang nasambit sining insidente. Babutsam.
So sa bahin no sa otoridad ti abi sa latest ri karon ang biktima ti ato pa sa ospital may mga upod banto sining mga pamilya sini kung paano nga monitor no ang medical bulletin sa sining biktima matapos nga napilasan sa natabo sini karon yang shooting incident Bambutsam. Do may punto tong hambal to ni PNP Chief General Torre. Karon lang tanay makadto kay PNP Chief, diri lang tanay sa Dumangas. Ha? Karon lang tanay makadto kay PNP Chief, diri lang tanay sa Dumangas. Amo gani. Pero I mean ang rason to sa matano tinakulbaan sila kami armas. Bambutsam ti ang hambal to yan ni PNP Chief kung may armas siya ang tawo hindi kaya magdala sang kutsilyo kung ang kontra mo may armas. Do mo na blati, do mo matong rason sang tanod pero ti ang hambalis ng pamilya. No nga bisan doon nag-effort na bitanin sila nga kung paano nga proceed na kita sa sunod mga balita. Jom sa naisugpon ka pa? Ining nasambit sini karon yang insidente Bambutsam. So mo nang latest no sa sining report diri halin sa Badwa karon sa Dumangas sige nato nga anta bande nga makuha ang pinaka-latest sini kay based to sa recover sining no sa otoridad isa ka empty shelter di pa di batumod kung anong klase sa armas ni ang gingamit niya sa nga nasambit sini nga tanod member Bambutsam. So iban siguro nga mga latest development bantayan si iban nga public affairs program sa Bombo Radio. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Number 1 source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Check ta naman si Bombo Brian Gonzales. May rejoin the report si Bombo Brian kay ang mga kasilingan sang biktima sa Dumangas nagkakangawa. Pero ang Chief Tanod nagpanindugan dire nga hindi matuod ni nga mayara sang pagpamalibad sa pagbulig sa sining sining mga kasilingan dira. Check ta sa sining follow-up report si Bombo Brian Gonzales. Ang statement naman nga ginpayag diri sang barangay Tanod sa aton sining mga kabombo no may kantanan sa sining natabo dira nga pagpangalutang sa may barangay Sulangan Banwasang Dumangas sa Iloilo. Bombo Brian sa report, please go ahead. Nagkakahangawa ang mga kasilingan ng Dai Samuel Adelantar sa barangay Sunangan, Dumangas matapos ang natabong shooting incident na nagresulta sa pagkasama sini nga isa ka residente sang nasambit nga lugar. Suno sa mga residente, tuyo ulot hangon sang suspect nga si Gary Bembem Sustento, ginakabing nga active barangay Tanod. Matapos ang insidente, nagpalagyo ini, kaya ginakabing nga at large tubtub subong. Nagpakita sang kabalaka ang mga pumuluyo, ilabi na ang may mga aligasyon na wala gilayo nakabulig ang duha ka tanod nga yara sa lugar sang insidente. May mga kasilingan nga nagapamangkot kumbala, may kapabayaan sa parte sang barangay security force sang namalibad nga may bisita ang mga ini sa tion sang insidente. Iyari pamatian nato ng interview sang Bombo Radio kay alias Inday nga isa ka residente sa lugar. Ara ako sa balay na tabuan, nagatulog kami sa mga alauna na pasado. May nabatian kami nga lupok. Una nga lupok, siling ko sa bata ko, ano tong naglupok? Siling nga Maya. May naglupok pag sunod, siling ko, ano tong nga lupok? Siling nga Maya, gani man. Hindi tayo lupok day Samuel gito. Nagdalagan ako doon saka sa babaw. Pag saka ko sa babaw, nagahinibis na kasing gitabang. Ako, nagdalagan man ko sunod. Ang bata ni Samuel nga duwa kabilog, nagalagas na sa suspect. Ginalagas nila, ako nagasunod. Hasta nga nakadabot kami sa bangga, napangayo kami sa tabang, sa mga tanod, nga mangayo kami tani rescue para makuha lang siya dalon bala sa ospital. Pero wala gid sila nga mabulig. Kaya ang rason sang isa ka tanod, may bisita sila. Hasta sang uli nga daw dugay na amon nga
ano tawag ni nga Pakigsugilanon. nga pag istoryahan na nga hindi gid saya mag ano sang iya nga ano naglakat na ako pabalik di muna. So bali ma'am ang suspect ma'am nakapalagyo gito no biskan na mga tanod wala gid ginlaot, wala may naglaot sa suspect. Wala gid may naglaot nagalantaw-lantaw lang sila sa suspect nga nagaraban ano pakadto pakarida sa ano nagbalik pa gid ang suspect pagkatapos siya ditiro nagpuli sa ila sang ulihin nagbalik pa gid sa pasaka sa babaw. Anong ginubray ma'am? Nagawaras-waras wala man kami din nakita nga gindeploy nga mga tanod sa amon di nga barangay tiga kahangawa gid kami kay base kung anong magkalatabo naman wa gid kami dangpan. So bilang paghalong ma'am anong naobran nyo lang subong? Ara na lang kami sa sulod sa balay namon budlay na magwa-gwa ka nga kagabihon kay base maanan ka pa bala. Ano tawag di? Maanhan ka bala sang mga tawo nga maanhan ka mapagkabalan ka man. Mga ano oras na tabo kagapon ma'am? Mga alauna pasado guro. Nabatian naton si Alias Inday sa iya pangisayon. Apanggin panginuwala ining ni Chief Tanod Christopher Palamor nga nagpanindugan nga wala sang kamatuoran nga nagbalibad magbulig ang iya duha ka sinakpan. Suno sa iya ang mga tanod wala gilayo nakahibalo sang insidente kag nagresponde sang nakabaton sang impormasyon apang nakita sang duha nga nagadalagan ining suspect nga si Alias Bembem nga mayara sang dala nga pusil rason kung wala nila inigindakop. Natahap suno pa sa iya ang iya mga tanod tungod nagpamahog man sila o nagpamahog man sa ila ang suspect nga si Alias Bembem. Yari pa matiyan man nato ng interview sa Bombo Radio kay Chief Tanod Christopher Palamor. Balik kapon, mga alin ko di mga launa, alas 2, ginimbita ako sang yado ko kay birthday sa bata. Kung di nagkanto ko to, naglisensya mo ko di, pumalakat ko na yung katuan ko. Di samtang nag-istorya kami to, nang waigi ko yung kabalo, waigi ko kakwan. Tapos nanawag ang si Mrs. nga may nagapangita sa kon. Yung kita ko na yung daan nga pagpuli ko na, may mga pulis na ara naman mga pulis. Hindi naman kami kakon na da, kaya ara ng mga pulis. Kakapin pagin si Minara na muna, ang ambal sa mga pulis, sang una ni Ipi kwanto nga niya Chef. Tanan kami nga Chef kinasiminar ni medyo ipinusa bas muna to. Natandaan nyo, basta tiniruhay na gani, hindi ka mo magrespondi. Tawag ka mo doon pulis. Kaya tiway ka mo ibato na sila. Tapos si Samuel mga daan, bisa mangkot-mangkot ka mo doon siguro. Hindi na ko kambalas na. Kilala naman na sa. Tapos may mga tanod ng kugani nga nagre-resign na tungod lang siya. Nag-resign ako? Tungod kinahapawag-pawag yun at skwari. Iyari, isa ko ni katanod. Nag-resign man, natlok. Kung hindi ka mo makadlok kasi sakto mo lang aton kaya magrubing tayo siling ko. Hindi pa sila nagginarubingan tas last na magaga. Duty na matarod pa alas 4. Puli kami na alas 4 sa kagawon. So ang natabo kuno kapon ang duha mok tanon ring pangyak bulig duay kuno nag-responde to. Hindi amo na ay. Kundi ginistorya ko mga tanod ko kung anong matuod. Then ko pagtabo ano ara kamo. Nya chef way kami kabalo kay siling niya si Kondor may bisita nga nag-abot taga Negros. Ti ang balaya kani Samuel layo pa to, sulod to yan. Dito pesunan, ti karon pagtabo to, nakita na lang kuno nila yang isa nila kupod nga si Bimbim nga nagadalagan yan to. Ti pag siling konsong pamilya sa kabataan man ni Samuel kung mabayaw yaman kung mga nablos, kaya tumbo nga tawag ka mo pulis. Ti automatic nagtawag ang tanod ko pulis nya dahil lang kay katuan ko si Chef, ti yawas lang pinta sa kon. I-time mo ito nalubat pa ang cellphone ko kapon. Mga alas 2, alas 3 mandra. Isang hapon na pupuli ko, nakita kami sa tanod ko. Siling ko, ano to? Nya Chip, ito naman to sila yung mga pulis. Siling ko, ara ng mga pulis, hindi naman tadaya kain. Kaya ara ng mga pulis ta. Ilan na iya siling ko nga kwan. Siling ko, anong tabo? Nya Chip, nakibot lang kami gani. Kaya ito yung ambal nila nga, ang ara pang kuno sila, nag-agi ang upod nila nga tanod nga may pusil.
Dako mo mo itong may pusel to, kamuyaway pusel, man takot mo itong, hindi mo na itong paktan utok, yun naniro na ganito. Bobo Brian? Bombo Champ, United Chief Tanod Christopher Tulamor. Alright. Nagapanawagan na yung si Chief Tanod Christopher Tulamor sa suspect na siya alias Bembem. Pagar sustento nga magtungka na para matabat ang mga alegasyon bakit sa iya tagatubango na ang iya tinalikdan nga problema. Kagdugang sa diriya, Bombo Champ, kasi sa pagpangsisa pa sa Bombo Radyo, aduging plano gidinisa nga suspect nguda brown out ini siyang natabuang insidente. Buti nga wala nagala na ang mga CCTV. So, ginapadayon pa sang Dumangas Municipal Police Station ang investigasyon kag ginapangita pang suspect kag sunog pa sa mga otoridad magapas na kanisang kaso ang pamilya kining biktima. Alright. So, ini si Bombo Brian Gonzalez. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Brian Gonzalez, no? May punto man ang Chief Tanod. Kag kun amo nang ila sini nga ginasandigan nga rason nga sandig sa ila sini nga pag seminar sa ila nga kung may tiniruhay, hindi ka mo magresponde, tawag lang ka mo pulis. Galibog ang ulo ko nga di ba lang tudlo sa inyo kung may tiniruhay, hindi magresponde pero tawag ka mo pulis. Ti pulis ang ginapatawgan sa duwa mo katanod nga ikaw yung ginpangita, Chief Tanod daw. Kay ikaw Chief Tanod, kay ikaw lang makatawag sa pulis. Galibog pa ang ulo ko kay ginapinangita kasang duwa ka Chief Tanod. Ti kunway kasi inyo balay, naturalmente tawagan kay gilang na. Galing kinalubat ka. Pero sa gintawgan ka ni Mrs. mo na sabat mo. Dugulibog ulo ko Chipaw. Dumapati na ko tani. Pero anyway, sa aton sining mga kuturan, kabay pa nga mausayan, ara ni karon sa kamot ni Kap Antonio sa Rusa. No? Kabay pa mahusayan mo ining nagklinabo na dirakap kay ini nakita luyag pa nga maglabot sa punto nga ti may madulaan na sang kabuhi. Kung amo sina ang ginaproject ninyo, kag ginapahayag ninyo nga ti kilalaman dira yang isganan ang biktima, sa aton sini nga mga kabombo, hindi malayo ang plastada karon nga base may pagbinalusay, pahilayo lang, kag may maulamid bala na yang inosente, amo nang ginalikawan naton. No? Sa karon ti mambal naton nga mayara sang kakulangan sa bahin sang mga barangay tanod. No, kay ti mambal naton abing away man aya ginaswelduhan ginang barangay tanod, honoraryo malang ina ang ila. Pero birang isa ka barangay tanod, makabig man isa nga barangay police officer. Pwede man ini sila mangin barangay public safety officer, pwede man ini sila mangin barangay peacekeeping and security officer or barangay police safety officer. Sila ini ang lowest level law enforcement officer sang pungsod Pilipinas. No? Pwede ini sila makabig ini sila nga frontliners, no? Kag sara nga makaresponde sa anuman nga sahi sang atrocities, public disorder, emergencies, kag mga disaster, no? Or mayara sang threat sa peace and order kag public safety. Hindi ni sila pwede mapaarmasan sa aton sini makabumbo sang armas luthang. Ang pwede lamang ini sa ila, sandig sa aton sini ang alayi, batuta o kon bolo knife, binangon sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti binangon gani, duway pa ni sila ginaparmasan, batuta lang ginapadala sa aton sini nga mga barangay tanod. No? Kay kasimple man lang sang punto sang pamilya sang biktima mo. Kaya mga barangay tanod sa aton sini mga kabumbo mo ning una nga ginadalaganan, kung hindi barangay official, barangay tanod, pangayuan sang bulig. Pero
sa punto nga ti ma-assist sila sa pagpatigayon nga makakontak sa police or maka-provide sang serbisyo during emergency. Ti kay may napilasan, may natiruhan. Granting for the sake of discussion, pwede man sila makambal nga ti, tsakto na may punto nga hindi kami makaresponde kay may armas tong isa. Pero why na iya nagalimit? Nga dito lamang kamo asta nga ti, hindi na kamo iya maglagas or whatsoever, pwede gid kamo nga makapangita sang pamaagi nga magtawag sang pulis direktamente kay tanod kamo, may mga cellphone man bala kamo. Hindi nyo na iya kinanglan pa nga pangitao ng chief tanod nyo Di ba? Kamo mismo nga mga tanod, direkta nga makatawag sa police station kag makapangayo sang bulig. So dira iya nakita naton nga eksaktong reklamo sa mga pumuluyo, partikularmente sa bahin sang biktima. Nga napaslawan ang duha ka barangay tanod, no? Nga makahatag sa ila sang bulig. Marason pa ginabi kiti ang mga tanod kuno, sino to? Ang isa ka tanod may bisita sa ila siniyang balay. Ti kung may bisita ang isa ka tanod, may isa pa man ka tanod nga pwede katawag. Hindi ba? Galing kiti kumo nga mayara na sang daan nga tima-tima dira sa barangay Sulangan, kag daw hindi mayo ang relasyon dira sang biktima kag sang iban sini nga mga barangay tanod, tilaban-laban amo gid sini ang gwa niya. No? Sa aton sini kuno nga mga kabumbo. Oh. Why na nagani iya handheld radio, Bumbo Chris, magamamo sina? Tayog pa ng abtan sang signal sa cellphone nao. Amo na nakasimple mo. Oh. May mga gina-issue man sa mga barangay tanod nga mga handheld radio, mga push-to-talk na. Pero tiara cellphone, no? Dasig pa. Oh. Kag ano man yang kadimalason, kaysang natabuan nga pagpangluthang ni alias Bimbim, brown out pa. Why kuno gandar ang mga closed circuit television? Ano man kadimalason man, brown out o kung basig impatay. Oh. Hindi bla? So dapat may imbisigaran ni Cap Antonio sa Rusa, dira Cap sa imo ni nakasalalay karon. Pamatud-an mo nga tiway kasang pinilian, palariho kag tululupong ang imo sini iyang pagkabig dira sa imo sini iyang mga constituents, mga pumuluyo dira sa barangay. Kag pasiguraduhon mo man sila, no? Nga safety ang inyo sini nga lugar, tiyang iban to hadlok now. Oh, iban siniya nagakalipay nga magabihan may masugata nga barangay tanod. Dira sa barangay Sulangan, suno to sa isa ka na interview sa Bumbo Radio, hadlok sila basi matapangan masalaan sila kuno. Por Dios por Santo. 52 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Diretson ko na ni Bumbo Chris, liyog ko kay Bumbo Pauline be. Ang project dira sa may dalan Isnart, kung niya ko magsala, or Aldiger, no? Na talupangdan sang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, even diri sa Bumbo Radio, nga mga nakaagi dira, nga wala sang proper early warning device. May nagbutang dira sang no entry nga sign kag as per information and validation, civilian pa ang nagbutang dira. Hindi man sila nga civilian, concerned citizen pa ang nagbutang dira. No? Sang karatula nga dako kay nagakahangawa siya basi hindi ba di parahan kag mag-ungad, mabuka ang ulo, maglapta utok, lupasinsya sa mga late nga panyaga. Sa mga tao dira nga makalabay nga ti gulpiada lang may ginakabkab gali dira iyang porsyon. Magluwas sinang no entry sign, sus basura ang gingamit bilang early warning device. Yanong sitwasyon sa nga dalagan sang trapiko na dira karon, i-check tabi si Bumbo Paulina Piliora. Pau sa report, please go ahead. Ginakahangawan kung tiba ka mga motorista Bumbo siya, especially kagina sang kaagahon or halin sang kagabi sa kaagahon kag mudul adlaw kagina bangod man sa Dindepan dira
nga or magluwas abi sa ongoing nga ginabakbak dira ang haklin sang karasada dira sa bahin or sa stretch sang JM Basa aga dira na mismo sa may piyak na linya may ada sa gina-construct sa may corner sang Aldeguer kag JM Basa Street. Magluwas dira ang ginabutang nilang early warning device kanina is ang basurahan kag ining may ara gyud nga do steel ini siya nga do baral bala abong siyang kaging butangan sang trapal nga no entry. Natigayon din naton nga gipahid ang ngutan isa sa mga tricycle driver nga usually dira gyud nagalabay kag sunod diri kay alias Tuto nga dako ang pagkabalaka nila bangod man kung golpeada abi nila naglabay nga motorsiklo pag wala bala makatulapangod nga may ongoing gali na ginaka-truck o ginabakbak dira nga karasada inali lang bala nga nadagdag sa dumedyo hindi mo sa mataas pero kahit kung makita mo hindi bala stable ang karasada kag pila pa ni ka metro ginabuluban pa naton ay payag diri niya maobserba niya kahit kung matapos nila bakbak sa amin ang aparte na tapos na nila kapiyak naman na part. Which is okay man sunod diri sa iya kahit kung magasugod ini sila ubra around alas 8 sang aga. Pero kay iya niya manotis kung siya kag permit siya sa area nga wala bala ko no sa may nagamanihar sa trapiko na mga traffic aid. Ni ara gyud man kuno kung kita mo may nagalabay na kuno kung may hana nga malabay nga opisyales kung kita mo nga pugok na gyud ang trapiko kag dama na ka traffic especially kung rush hour around 7 a.m. Ano? Ginatrapikan lang kung may malabay ng opisyales? Ako na apayag yan. Notice niya natin, hindi ko man maano. Kahit dara siya pero may makita niya bala. Buisit ang mga lilintikan nila? Ano din sila ya? Mga special animal? Koordinaryo, gali nga pumuluyo nga gasakay sa dumarusdak na nga dumarusdak na traditional jeepney, di pagtrapikan? Kay ordinaryo nga tawo, pero kung opisyal, trapikan, ay lilintukin siya. Sino nga mga opisyal na? Maladugo ko ah. Ese, mabi aking pao. Dogsing lang ah. Bukal maayman ka ba? Pero mo siya man ang realidad ko no nga kung makita ko pag nga nagapugok na ang trapiko dira mo pagwa ko ng traffic aid and magluwas dira do insulto wala ko no kay yung batangan bala sang basurahan na nagasurvey nga early warning device wala man lang bala sang proper na early warning device na ginbutan dira para sa mga motorista especially nga intersection dira sa amo na nga bahin kung something ang ila man lang nga tani may proper bala para man sa ilang mga motorista kag kung sa imo ng area may nakaplastar or may nagamanihar gid mismo nga traffic aid hindi lang ako i-call out hindi lang akong may mga labay nga importante nga tao kag kung rush hour bungod siya pabati mo naton si Toto isa ka tricycle driver. Kadad daw sila nag-obra once na bugagapya. Amula na kay makuha ng traffic isipre masira ang piyak ihak nilang kasada pa kadto di ang dikto na din sa side sa merkado mapayupon pa wala basa to ng Socorro nabudlayan kaya wala pa kadanok sunyari nga nagabantay na kung mag-aga oo may ara nagabantay kung may maging opisyal pagkatapos ang opisyal magit wala na rush hour wala pugok ni trapiko pero sa early warning device kita na doon wala man isang nakita na mo nang ginabutang nila ang mga marang na sila tapos sobrada yun wala tapos kung may akoton da harang naman sa tiyak kung sa lakyan ng pagos sa blue flat yan naman na ara man sa piko pero ano lang madali lang daw pasabla na nga daw kung nagagutok na gindi may nagagawa lang at trapiko katapos dula naman pero wala sang early device na ginabutang na para sa ibang nga mga highway nga gubla highway dali lang yun katingil ano nga ang balsang tricycle driver? Ginatrapikan lang kung may malabal ng opisyal? Kathag sa ambal yan, no? Ginatrapikan lang kung may malabay ng opisyal sang ano namin yan eh? Wala ka balo, bubad na. Tiya, basta mo na. Ginatrapikan lang kung may malabay ng opisyal. Mr. President, anong masasabi mo, sir? Mahiya naman kayo.
Ti presidente na nagambalo. Mr. President, Ferdinand Bongbong Marcos, sir, ginatrapikan lang da ko, no? Kung may malabay ng opisyal, anong masasabi niyo, sir? Mahiya naman kayo. Sus Maria Kagusi, presidente na niya gambal. Bumbo Paulin, presidente na niya gambal. Mahiya naman kayo. Pao? Kag hindi mo na yan dinay ang amo ng realidad Bombo Cham. Kaya ining mga ordinaryo nga tao, permi dara bala sa area, permi nagabiyahe, pero hindi na amo na ganing punto ko kung ordinaryo yang nga tao gali, maglabay da. Bala ka mo day antos ka mo sa traffic sa aton sino magkabumbo, bumukres. Pag ordinaryong tao, Mr. President, sir, pag ordinaryong tao lang pala yung lalabay dyan, lalabay? Pag ordinaryong tao lang lalabay dyan, sa kinabkab na dalan dyan, walang traffic aid. Di ba, Mr. President, sir, yung mga ordinaryong tao na to, ito yung mga taxpayer? Pero pag opisyal daw yung lumabay, tinatrapikan, anong masasabi mo dyan, Mr. President? Mahiya naman kayo. Na tigayon naton Bumacham yung ma-interview dali kagina ang traffic aid kay may nakabutang nga no entry. Pero yung pamangkot naton kay do kagina do na notice siguro nga ti ara katadra sa may area duging kuha dira ang sign ba nga no entry kaging balik dito sa may corner sang JM Basa kag sang Aldeguer kaging balik dito kay supposed to be dito gid manaya ang no entry sign Bumacham hindi dito sa may tunga sang dalan sang JM Basa wala sila kabalo kung sino ang nagbutang dito sa no entry sign kag sang basurahan kay kahagapon kuno sang paghalin niya around 2 PM nang wala dito sa may nakabutang nga mga kay ongoing ipag-obra nila and then wala sa may nakabutang nga basurahan kag no entry sign Bombacham. Hindi taman mabaso ng traffic enforcer ni kay lain magurong instruction ni sa ila kag lain na dang plastada may nagbutang lang way nagarangot kay ang road closure ni nag-expire na gali ni kagapon ang balsa kilala ko sa amo ni nga project ko ti concerned citizen pa na nagbutang ti ina parang hindi na sa magkabulasot o kung trampoling magbaliskad sa magdurusngal bigyan magkalasungi sa magungad siya binutangan na lang guro nila sa amo na basurahan kag no entry tao. So, kabahin, dira lang ba siyang debate natin si Clarence Flores, traffic aid nga na-assign dira sa may area. No entry sign na siya. Wala lang ko idea kung sino nagalin, ma'am. Kaya ang no entry, ma'am, dire na siya. Hindi din sa dire pa sulod sa Aldeguer. Ang sa didra wala ko kabalo kung sino nagalin. So, bali may nagalin? May nagalin, ma'am, pero wala ko kabalo. Ako na din-assign sa dire nga area. Okay, so bali isang kagapon, paghalin mo ara pang no entry dire sa bahay. Ara pa ma'am, sa tunga. Kaya sa tunga, ginabutang, giros ng gabi guro, mong kuha guro nila. Pag-alin mo, di ka pag out ko ma'am, 2 PM. 2 PM, harap pa. Harap pa. Hindi ko check doon, ganun gusto mo, sino naghalalin? Wala lang ko idea, ma'am, kung sino nagalin. Bala na nakanong pamakoton ko ang mga gawlubra dito. Mga nurat. Ang nagbutang sang no entry, concerned citizen kay nakabutang kuno kagabi ay basurahan lang kag galon. Ti naluoy itong isa, binutangan niya sa no entry. Umayo maning concerned citizen, ni may kaluoy pasisig ka pariyoyaw. Pero, ang pamangkot kay sino ni project? Iyan ni ka DPWH mo ba siyang? DPWH, region or City District Engineering Office? City District. Iloilo City District Engineering Office. Inggaan nyo naman siyang balang city government para nga paluparo naman sa inyo bilang missile kaga bombs away! Pao? Kag ano bang ba ang nakabutang dara gani nga may nag-post bala kagabi kay may nag-post ng mga netizen may nag-comment sa aton nga post nga nakaagi sila panudutayan lang bala matumpilak bumacham kay wala sila nag-anticipate or wala nila ma-anticipate nga may amo na dagali kay before gani sa no entry sign ang nakabutang lang dara basurahan bumacham. Kaladlawan. Sos Maria Kagusip. Man. Anyway, sige pa, thank you again kay si Mayor Inday Raisa. May ginpagwa din
statement man regarding sa sining sitwasyon na dira sa may Aldiger Street. Salamat gid Bombo Pao. But as of now, Bombo Cham, yung butangan ni nila sa early warning device of trap. Mayara na. Wow! Amazing! Matsyag ko ba? Ginagaan, mayo man kay dumainit na taning ulo ko. Pero ginagaan na kita subong sang pampagood vibes. No? Kaina, why pa sa warning device, anay kay nanukot na ang pumuluyo, taxpayer, basurahan ang binutang dira, binutangan na nila. Very good! Very good, children! Clap your hands! Sama na ang pamacham natigayon man nga mabutangan. Pero wala na, mayo lang kay wala may na-disgrasya. Jutayan lang. Before pa ni matabo. But hopefully nga hindi na masundan kag mahitso na balatanan. Pamacham. Alright, sige. Sige pa, thank you again. This is Bombo Pauline Timothy Piliar. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Salamat kita Bombo Pauline Piliora. Standby kay pakigangutan nato ng linya sang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas regarding sa sining sitwasyon na dira karono. Sa aton sining mga kabumbo kag as per information dito ginapalibot na ni karon ni Mayor Inday ang tanan sining mga proyekto nga ongoing bla kag gina-inspeksyon kung insakto kung anong sistema dira may mga early warning device kaysa pagkabalo sini naton kag sa aton sining pag-insinde no sa proyekto dala na da mo no dala na da ang pagbutang sa mga early warning device kag may aragi dapat sa early warning device pananglitan nga may mga excavation, may mga kasubong siniyo. Ti kay mayor nga dala na da mo main thoroughfare na dira. Ti kun why karon sa mga proper early warning device na dira magkalaungan, magkalabuka ulo sang pumuluyo dira sino manabat sa aton sini mga kabumbo. No? Ang kakulangan sang iban ti ipatuto lang sa iban sining mga tawo. Nga kung tani nagakadapat nga insaktuon Manila ang ila sining iya nga tagsa-tagsa sining katrabaho. Ayon na si Miss Joy. Sa linya naton si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal, spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. Ma'am Joy, Bombo Cham ini live sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Nakahibalo kita nga nakalabot na ining concern sa talatapan ni Mayor Inday Raisa. Ano ang payag kag anong mando karon sa aton sining alkalde? Yes, kay nasang aga kay nagagawa sa social media. In fact, inyong post no sa page sang Bombo ang send naton kay Mayor Raisa kag may mga concerned citizen man kita nga nag-post kagabi pa no kay mga naglabay isa to gani ang feedback daw dutayan lang na disgrasya no. So gilayon nagmandong aton nga alkalde nga i-review kag i-inspect sang aton nga City Engineer's Office ang ina nga project, not only ang sina nga project kundi sa mga ongoing projects diri sa syudad. Kag gina-remind man sang aton nga alkalde nga dapat may ara kita nga early warning device no sa tanan nga mga project, not only sang Iloilo City District Engineering Office, subong man gina-remind man ang City Engineer's Office kay may mga projects man kita nga gina-implement diri no. Kag iban pag nga mga contractors, Bombo Cham, dapat may ara kita sang early warning device. So kagiina mga past 9 o'clock ginpabalo kita sang City Engineer's Office sa ilang nga ginpatigayon nga inspection no. Kag didto nagagwa nga may ano na ni gali Bombo Cham, expired na ang ilang expired na road closure permit. Ang ilang ang ilang temporary road closure permit kahapon July 28. Waay man sang proper coordination sa aton, wala man sila sang documents nga ipakita, waay man sang mayor's permit, kag improper ang mga barriers no. Kalamot to expired na ang ilang temporary road closure permit. Sa kag ang waay man sila sang coordination sa ato, waay man sang advice or rerouting sang traffic. So basi mangin cause ina siya dira sang heavy traffic no kay gin-close nila ang both
o one side lane. Pero gin-monitor man naton ang pinaka-latest subong do may ginbutang na sila dira nga early warning device no sa sina nga area. May ara kita dito nga nakita nga mga kuana may mga early warning device na dira sa specifically sa sina nga area nga ginatumod nato no na may nakita diri nga mga nagpost sa social media. Mayo siguro kung mapabisitahan nyo man no sa silang area. Sino nagpabutang, Ma'am Joy? Why lang takabalo kay kagina ginkadtuan ni sang aton nga City Engineers Office, gin-inform sila posible sa ila sini nga mga violation. So I assume siguro nga ang Iloilo City District Engineering Office ang nagbutang sini Bombo Cham. Ang result sa inspection sa aton nga City Engineers Office i-submit ini nila diri sa City Mayor's Office kay Mayor Raisa ang ilang based sa inspection nga gipatigayon nila ka ina sang aga. All right, sige. Ma'am Joy, thank you so much and good afternoon. Salamat gid kag mayong hapon. All right, there you have it, si Joy Fantilaga Gursal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Trias. Ang pamangkot lang sino ang dahil again, sus Maria kagusip, no? Kay nahamot kin kuya bubukri sang basura mo. Nahamot kin kuya sang basurahan nga ginhimo nga early warning device. Ang pamangkot sino nagbutang sang basura ni as early warning device tapos may mga galon pagani ni, no? Ti ano gani Mayor Inday Raisa Trias, ma'am? Ano ganing pamangkot mo? So, sino ang maalam nga nag-ubra sila? Oh. Sino? Ano pamangkot ni Mayor Inday Raisa sa aton sino mga kabumbo? Warning, bilang warning device, ginimo iya basurahan ang ibutang dira as warning device. Liwat gani Mayor Inday Raisa, ano ganing pamangkot? So, sino ang maalam nga nag-ubra sila? Oh. Hindi lang kay si Mayor Inday Raisa upod ko ni subong ha. Ano yung mambal ni Congresswoman Jam kay ang ongoing project nila ang imo yang ginhimo nga warning device sa basurahan? Kung anong mambal mo? Ang masambat ko lang ahay. Ahay. Sus Maria kagusip. si Kong na na Si Kong na na kag si Mayor ang ang gahatag sa ilang statement Oh. How about Mr. President Bongbong Marcos, no less than our president? Oh. President Marcos, sir, anong masasabi mo? May ongoing project dyan, tapos yung ginamit na early warning device is basurahan. Mahiya naman kayo. Oh. Hamako nyo na, President. Mayor Inday. Kong Jam. Oh. President Marcos na, nagambal mahiya naman kayo. Pero ang pinakapatal ng istorya, antes ko mag-extra, mamiter, kaya kag hindi kapay mo yung, pare boy, anong mahambal mo kay ang ginbutang din ang early warning device, basurahan! Hinangag. Sige Stand by na kamo sa kapulang program, kaupod sa kay Tita Regine. Isimambot siya, Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Aton sining third prize winner ang iya sining nadagan 3,000 pesos nga cash prize taga Concepcion, Zamora, Iloilo City nagamit sang proof of purchase nga Bioderm si Ginang Jocelyn Gomban. Good morning sir, nalipay gid sir kay nagdaog ko. Arang imo sining 3,000 pesos sa ma'am isipabi kon 3,000 gid man na. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos ang ako nadagan sa Swerte sa Palengke promo. Salamat sa Bombo Radio gid. Ibakal ko sang bulong ni tatay kagaya ang iba ni bakal ko liwat sang proof of purchase. Ginagda ko ang mga taga barangay Concepcion Zamora nga intraman sa ginatawag nga Swerte sa Palengke. Ipadala nyo diri sa Bombo Radio kay base pa mo lang magdaog ka mo pareho ko. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga household level fire. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtuga sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo mga kabombo. Ini si Tita Regine, yari naman kita sa pagdulong sa sininga palatuntunan. Kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo sa Martes nga edisyon, July 29, 2025. Ginakamusta ko gid, tanan naton dira nga mga suki nga mga tagpanamati, kag sa aton nga mga regular nga mga letter senders. Salamat gid sa mga istorya nga ginapalabot ninyo diri sa mga bag-o naman nga set sa mga letter senders. Thank you
so much nga at least you already had the courage nga magpadalaman or you had already the inspiration para nga mag-share sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. Kag to those nga may ara man nga desire nga may kabahin sa sininga palatuntunan. Palihog na lang, isulat ng mga istorya and you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, ipadulong or ikaw mismo ang magdulong diri sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City or pwede man nga ihulog care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Yara na kita sa pabati sa inyo sa aton nga amahanon para sa sininga hapon. But before that, may good news ako sa mga nag-join sa aton nga promo. Swerte sa Palengke 2025 promo. Ari diri sa akon mga kamot. Ang isa ka mapalaron nga tagdaog bilang aton nga special draw winner, studio draw winner sa sininga adlaw. So sa mga naghulog dira, good luck kag bantay gid kamo. Ari na ang aton nga beautiful song from Janiel and Dave Alvarado sa akon nga pag-welcome sa inyo tanan diri sa kahapon lamang program. Vows. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray
forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Well, ang aton integrity, diri ginalantaw kung ano kita mag-keep sa aton nga promise. So, a promise is a promise. Dapat i-keep ginaton nina. Vows by Janiel and Dave Alvarado. 28 minutos makalipas ang takna nga alas 2 sa hapon. Any minute from now, mag-announce kita sa aton nga lucky winner sa aton nga special draw sa Swerte sa Palengke 2025 promo. For the meantime, ari na ating first story for today, and this is from the educator of the 2nd District, Dear Tita Regine. Bayad-ayad gid nga hapon, Tita Regine, kay sa tanang itagpalamati, sang banto nga programa ang kahapon lamang. Tita, kung wala ako kaladtuan, amo gidini ang ginapamatian ko hasta sa Dear Diary sang Bombo. Tita Regine, isa ako ka-retired master teacher too. Sa akon kabuhi, na-prove ko gid ini nga saying, poverty is not a hindrance to success. Kagini nga akong istorya, magapamatuod sa hambalanon, nga the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. 4 kami nga magulutod, 3 ka babayi. Kagangagot namon lalaki, kag ako ang ikaduha. Ako gid ang nag-serve nga lalaki sa amon nga pamilya. Tita, nangin right hand ako ni tatay sa garabon kag linas sang paray, kay sadto wala pa sang thresher. Gani gidurugo gid tiil ko kalinas sang paray. Ginalukdo ko ang tagduha ka paniga nga paray, kag ako lang ang timbang ni tatay. Kag siguro tita, amo ini ang rason nga putot ako. Madasig ako manggarab, kag si tatay mahinay. Ang ginahimo ko, ginakuritan ko ang garabon namon para malapad ang amon nga parte. Kung magtanong paray, ang tubig hasta hawak ko, kay manubo ako, kag ang tubig tama kainit, kag didto gasulod sa ulo ko. Nga hindi ako manginamu lang sini hasta sa ulihi. Wala ako nahuya, magbitbit parangin, kagarab, gasakay kami sa jeep, pakadto sa isa ka lugar para manggarab. The thought that labor is honor is always with me. Tita, nag-graduate ako sa elementary, nga 3rd honors, pero ginpauntat ako ni nanay sa pag-eskwela. Kay sa time nga ato, may tuition pa nga 20 pesos per month. Abi mo tita, nangita ako paagi, nga makontinue ko ang high school. Naging-artista ako, nagpabuang-buang ako, nga ginatulod-tulod ko ang kubal kapaho nga nagahambal, maeskwela ako. Si nanay kinulbaan sang time nga ato, kay nagsulod sa iya pensar. Nga insa hindi tana ka pa-eskwela sa akon, kay nahimo gani nga pa-eskwelahon sang iya amiga ang iya bata, nga pareho malang sila nga mamumugon. So tita, next year, ginpa-enroll ako ni nanay. Pero amo man gihapon ang ginahimo ko, ang pagbulig kay tatay sa uma. Nag-graduate ako tita as salutatorian, bisan akong grades ang pinakataas. Kay sadto, ang honors gadepende
nga 50% grades and 50% extracurricular activities. So, wala gid ako sa mga curricular activities kay wala kami sang inugasto kung mag-join ako sa mga activities. Nag-enroll ako nga half scholar sa West Visayas State College Pasadto kag nag-work student ako sa library, earning 1 peso per hour para may allowance sa pang-adlaw-adlaw. Kag nagatag manini sang tsansa nga makahulam sa mga reserved books as privilege sa isa ka working student. Every lunch break, gastay ako sa second floor sang library nga may isa ka typewriter didto. Kag bisan guba ini, nagpractice ako typing. Kag naka-learn gid ako mag-type. Ang akon oras, ginahimo ko gid nga mangin productive. Every Friday afternoon, tita, nagapangita ako na sang matamnan paray for Saturday and Sunday para nga inugplite naman for the coming week. Ini tita, sulit-sulit lang. Kag na-maintain ko being an academic scholar and a graduate with Latin honors, cum laude, sa math major. As an honor graduate, I immediately landed a teaching job in our hometown. Hindi ko pa malipatan. Mahambal ang amon Santo Mayor sa treasurer, nga ang pag-sign mo sa i-appointment is just like signing the history of our town. As a teacher, I have given my best as math teacher, and I've earned awards in my field, giving honors to my school as well as to my community. Tita, after 4 years of service, nakita ko ang akong nga better half. Siguro, because of my sacrifices, God gave me a partner in life, a family man, very responsible, kag wala gid bisyo. Antes na tita, ginpag-graduate ko anay, ang duwa ko kautod before magpakasal. Sa amon pagbuligay nga mag-asawa, napatapos namon ang 6 namon kabata. Isa ka nurse, 3 ka seamen, isa ka BS Statistics, kag isa ka Bachelor of Science in Management Accountancy. We were blessed with these 6 God-fearing children and very responsible. Sa karon, pakadto pa rin na lang kami sa amon eldest daughter sa Australia, and they let us travel abroad. Mahambal ang akon friends and co-teachers, we are reaping the fruits of our labor. And we thank God for these. Hasta na lang diri tita, kag salamat gid sa pagbasa mo sa malawig kong inagihan sa kabuhi, pagpalaing kanawa ng may kapal sa iyong program. Ang tagpadala, the educator of 2nd District. This is such a very inspiring story nga gina-share mo diri sa amon, the educator of 2nd District. Correct, no? We don't just dream, but we do something about that dream. Nga ang inanga dream, hindi magpabilin, nga danggo lang. Kundi nga ma-realize ginaton, malabot naton, ma-materialize naton. And look at you now. O, diba? So those, nga nagapangabudlay subong, maybe parehos man, nga nag-eskwela, nagapang-ani pa, nagapananong pa, or ano pa dira, no? Nga mga side jobs para nga makapadayon lang sa pag-eskwela. Never give up. And hindi magkahuya, kag hindi gid maguntat sang pagpangita pamaagi, para nga ang inyo nga handom sa kabuhi, malabot nyo gid. And being educated, no? Is one of the best tickets that we can all have para nga sa amat-amat makalabot gid kita sa aton nga luyag nga padulungan. So now, si the educators ng 2nd District, namin na ang live, pakadto pa ka rin na lang, lagaw-lagaw na lang dito sa Australia, kag suportado sa mga bata ang ilang pag-travel abroad sang iyang husband. We're very happy para sa imo, and kabay nga ang imong istorya diri magabilin gid sa dakong inspirasyon sa amon man nga mga tagpalamati diri naton kita mga struggling, especially nga mga families, especially nga mga estudyante nga matagaan gid sila no sa motivation not to stop from dreaming and not to stop from attaining
those dreams. Salamat sa liwat, the educator of 2nd District. 37 minutes after 2 o'clock sa ato nga pagpanumbalik, igahatag na naton ang ato nga lucky winner sa ato nga promo swerte sa Palengke 2025, ang ato nga special draw winner. Kung sino man nina, congratulations in advance. Kag kung naghulog ikaw sa imong entry, alert, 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 standby, kag pamatig gid. Sa pagpanumbalik, sang kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahiran ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 27 to August 2, 2025. Ang August 1 na mo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa August 1, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. After being absent for the entire month of July, ang Technocrats Band is overflowing with zeal sa paghatag sa inyo sa one great and entertaining weekend sa concert at the Plaza. Manginin ninyo sa August 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa August 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Sa Pilipinas, it is now 2:41 sa hapon. Diri sa kahapon lamang program, ready na kita nga mag-announce ang aton nga lucky winner. Narito na ang isa sa mga mananalo ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang, sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Special draw winner natin for today, July 29, beautiful Tuesday. Sa ato nga promo Swerte sa Palengke 2025 promo week 3, nagdaog sang 500 pesos nga cash plus sa special edition nga transistor radio. Ang iyang proof of purchase, San Miguel Pale Pilsen.
Lapit lang. 60 years old at taga 96J De Leon Street, Iloilo City. Kadto ka na diri, dala ka na sang imo nga mga next nga mga ihulog nga mga entries. Hindi magnubo sa 5 kabilog because I'm sure capable ka gid nga magdulong diri sang hundreds of another set of entries. As you get your prizes, congratulations sa imo. May 500 pesos ka na, may special edition ka pa nga transistor radio. Ikaw ina, Joveline Sales. Nabunutan ang imong ngalan sa presensya sang aton nga FDA representative, Eunice K. Yasa. Again, our special draw winner for today is Joveline Sales. Congratulations! Kagbalik kita sa pagbasa sa inyo sa ating mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. By the way, you are given 5 hours ha, Joveline Sales, sa pagkuha diri sang imo nga premyo kag bit-bit kagid sang imo another set of entries. Good luck! Kabay nga magdaog ikaw liwat. Alas 2:43 ang aton nga oras. Let us proceed sa aton nga next story diri sa KLP. This is from Aris 8. Dear Tita Regine. Tita, mayong hapon sa imo kag sa imo nga matagpalamati. Tita, kapamensar ako kung ano naman nga story ang ipadala ko sa imo after ko nga masend ang last story ko kanimo last month, tita, kung hindi ako magsala. Tita, naubusan na abi ako inog-share kag intsakto man nga nagtaliwan si tatay nga amay ni papa. Tita, didto na ako nagka-ideya nga iistorya naman sa imo ang about kay tatay. Si tatay, may ara ni siya nga karbaw, tita. Halin pas ang soltero tana, hasta nakapangasawa kay Mama E. Hasta nga nagkaapo doon, kag napatay. May ara man tana talamnan, pero sad to say, tita, why titulo ana talamnan, kagahambal, nga panginmat siya na ini, kung agawon man lang sang iban. Tita, may ara abi, gaplano nga, ginahulat na ang ngalan nga mabutang sa lot ni tatay. Tita, nalipat na ko sang number nga nakaigo kay tatay nga talamnan. Sang gamay pa ako, tita, upod kami ni Kay nga sunod sa akon. Kanday tatay kami naghanggod, kapuli-puli man kami sa balay, tita. Pero kalabanan, ara kami kanday tatay, kaupod si Tita R. Tita, magpasuba dyan si tatay, kaupod sang manghod ko, hindi na ko pagpasundon. Ambot ko nga ang idiyahan ko naman. Siyempre, tita, partners in crime kami ni Kay. So maglayo-layo lang ang agwat anday tatay. Tita, ginasunod ko sanda, gapanago lang ako. Kaya ang tigulang nagabalikid sa likod. Kaysa ulihi si Kay, gasakay man si Kay sa karbaw. So tita, pag abot sa suba, amuna pagwa ako. Kundi, way mahimo ang tigulang. Kundi, bantayan na lang kami magpalaligo. Tita, matinlo ang suba sang una, kag manabaw pa. Hindi angay subong nga naglapad na, kag madalom na. Tita, si Kay, ginhatagan ni tatay kakarbaw. Iya parte sa karbaw. Nga ginabantayan na, kag nakabiligya naman si Kay kakarbaw, tita, nga anagid parte. Tita, bata pa lang si Kay, ginatudluan na ni tatay nga mag-arado kataramnan. Tanan nga urubrahon sa uma, gintudlo na. Tita, ara man si papa nga gabulig sa taramnan, pero laban si Kay ang ginatawag niya. Tita, napatay si tatay nga may karbaw nga isa kabilog. Ginbaligya kapakaisa ko para ipabulong kay tatay sang nagmasakit. Gusto kong tani nanday papa nga iuli dya si tatay or iuli dya si tatay. Pero amo naman ang pagmasakit na, kundi tiya lang tana sa pakaisa namon, tita, nga apo naman, kay lapitan na ang kalsada, dya ka namon umapa. So napatay si tatay, nga nagtulog lang. Way na damo gamo. Upod na sila subong ni Mama E sa heaven. Tita, ginlubong si tatay nga gaulan, pareho man kay Mama E sang ginlubong ini.
So tita madamo gid nga salamat, hasta na lang danay dya ang akong sulat. Kag kung may madumduman naman ako, i-share ko naman sa imo. Madamo gid nga salamat. May ara na agali ako radyo. Ugaling kun kay isa ginapatay ko kun hapon na nga magpatulog ako kay ER kay makabati lang gahod kag makibot gamay lang tulog na. Ha, gali. Ang matinahuron, Aris 8. Well, Aris 8, thank you so much, Gid. I know nga ti palangga mo si tatay mo kag you had beautiful memories no kaupad ni Kay. Pero si Kay gidyang iya nga do na nauyunan ha nga itudlo ang tanan nga mga nabalaan niya sa uma. But I'm sure kung palangga niya si Kay, palangga niya man ikaw. So salamat, Gid. 10 minutes before 3 o'clock sa hapon, diretsohan ta ining sulat ni student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa inyo tanan, mga KLP listeners, writers, kag amuman sa imo Tita Regine. I am feeling in love again. Yes, in love to write another story of my life for KLP. Sa Solomon's A Song of Songs, he insisted that love is as strong as death. The Song of Songs offers an impressive display of love's invincible power, that even death can't separate two people in love. Although wala sa aton ang pwede maka-escape sa death, because it arrives with a steady finality we can't break. And yet, love, Solomon writes, is every bit as strong. What's more, love burns like a blazing fire, like a mighty flame. So nakakita na kamo sang fire exploding in feverish rage? Love, like fire, is impossible to contain. Many waters cannot quench love. Not even a raging river can sweep love away. May dua ka vegetarians, one from Germany, the other from Denmark, were unlikely couple. So they had each enjoyed 60 years of marriage before being widowed. Though nagapangabuhi sila, no? Only 15 minutes apart, ang ilang mga panimalay were in separate countries. So, ang ilang balay sa lain-lain nga countries. Pero na-fall in love man sila gihapon to each other. Masami kung magkaupod sanda. Nagaluto sila sa pagkaon. Agod mag-enjoy sa pagkaon sini. Pero sa 2020, bangod sa COVID pandemic, ginsara sang Danish government ang ila border. Wala sila naguntat sa pagkitaay. Kada alas 3 ng hapon, nagakitaay sila sa border, sa isa ka matawhay nga country lane, magkaiping sa pagpungko, kag magpiknik sang dalananda nga pagkaon. Masadya sanda sa ilang istoryahanay. Siling sang lalaki, we're here because of love. Ginahigugmata ka, kag love mo man ako. Ang ila paghigugma was stronger than borders, more powerful than a pandemic. Ang among nga love story sa nagtaliwan ko nga ba na tita, isa man sa masiling naton, ruled by the power of love, long-distance relationship. Sulat lang sa do, year 1956 to 1961, ang nagakonnect sa among nga duha. Once or twice a year lang kami nagkakita ay. Gani kung upod kami na nga duha, we make it the best days of our life. We let each other feel that we love each other so much and always promise to be faithful forever. And God is so good to us. Pagkatapos sa masobra 5 years of being engaged, of being faithfully in love with each other, finally, we tied the knot. We may not live happily ever after, but I can say our love for each other once burns like a blazing fire, like a mighty flame. Human love, whenever it's selfless and true,
sometimes can end abruptly. Tao man lang kita, human as we are, hindi kita perfect. Even how hard we try to maintain our love for each other, kung kaisa, faith calls it quits. So sad to experience this, and it really hurts. Masakit. Loving a person with all your heart, only to part at the long end. Now, mahambal ko gid, only God's love offers such potency, such limitless depth, and such tenacious power when it comes to love. God loves each of us with this unquenchable love. Life's challenges nagatudlo sa aton nga mangin mabakod, mangin maisog. Today, I am resolved to follow God's will with peace in my heart. His ways is better than mine. I can say that my failures are God's way of lifting me up. He lifts me up so I can be a hero, as the song goes. Tita Regine, let me close this letter with this prayer. Father, life is hard and it is often painful. May my challenges in life lift me closer to you. Amen. Bye-bye now and regards to everyone and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Yes, Student Mom, love continues, love goes on. And even not necessarily, to that one person that we really have loved and long to love. But that is true. Ang atong Ginoo naghambal that we have to love every day of our life, especially those who are difficult to love. But we must really try our best to love those people. Kaya ang ginahambal, hindi bala, love your neighbor as you love yourselves. Kabudlay, no? But we can always try. And loving others means loving God. Magapanabalik ang KLP. Salamat gids na imo, Student Mom of Lambunao. Alas 2:55 ang ato nga oras. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Aksidente, gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una,
regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang DAP. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for July 27 to August 2, 2025. Ang August 1 mo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa August 1, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. After being absent for the entire month of July, ang Technocrats Band is overflowing with zeal sa paghatag sa inyo sa one great and entertaining weekend sa concert at the plaza. Manginin inyo sa August 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tiod sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ari mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang Thank you for sharing your time with me sa sining nga hapon sa inyong mga matahom nga mga istorya dira. Magahulat ako sa inyong pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat nyo manina, ipalabot na diri sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Enjoy the rest of your afternoon sa mga dramas nga inyong mabatian kay ginahulat-hulat gid. Mga matahom nga mga drama. Syempre after sang kahapon lamang program, ang Tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail kag sang Dear Diary. So madaming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow. See you again tomorrow. Sige hapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.